Isang pagtatanghal ng Office of Evangelization through Social Communication, Dominican Province of the Philippines, at ng Santo Domingo Convent, Quezon City, ang Siete Palabras 2020. Isang pagtatanghal ng Office of Evangelization through Social Communication, Dominican Province of the Philippines, at ng Santo Domingo Convent, Quezon City, ang Siete Palabras 2020. Isang mapagpalang Biyernes Santo po sa ating lahat. Ito ang Siete Palabras 2020. Kausapin ang Diyos, pag-usapan ng Diyos tungo sa pagkakaisa. Kakaibang Biyernes Santo po tayo ngayon, kakaibang Semana Santa. Sa pagunita natin sa pagkamatay ni Jesucristo sa krus, damang-dama po natin ang sakit, ang pait, ang lungkot at takot ng sangkatauhan. Nasaan ang Diyos? Bakit niya tayo pinabayaan? Ano ang sinasabi niya? Paano niya tayo maililigtas? Pagkatapos nito, ano na? Kay daming mga tanong, kay daming mga iniisip at inaalaala, kay daming paghihirap. Tila hindi na natin ito makakayanan. Ang kawalan ng kasagutan, ang kaguluhan sa loob at labas, ang mga pasakit na tila ba wala ng katapusan. Ang sakit na to'y walang pinipili. Mayaman, maralita, lahat ng uri ng kasarian. Puti, itim, kayumanggi, lahat ng lahi. Mapakaliwa, mapakanan, lahat na kulay ng politika, lahat ng relihiyon. Sa sakit na ito, ayaw man natin o gusto, nagkakaisa tayo sa karupukan at kahinaan ng ating pagkatao. Ito ang krus natin ngayon, dito. Sa krus na ito, tayo ay pinapako at pinahihirapan. Ngunit ang ating pananampalataya ay marapat lamang dumaan sa mga ganitong pagsubok upang mas maging matatag. Pinapanday ng apoy upang mas lalong mahubog sa kabanalan. Sumasailalim sa dilim
tungo sa liwanag ng pag-asa at pagkabuhay. Sa krus, umahon si Jesucristo mula sa kanyang natatanging pulpito upang magpahayag, magpangaral, magbigay ng salita ng buhay. Sa krus, kinakausap tayo ng Diyos. Sa krus, kausapin natin siya. Sa krus, pinag-uusapan natin ang Diyos, ang kanyang sukdulang pagmamahal sa atin, ang kanyang loob na dapat nating sundin. Ngayon po, ang ating mga piling tagapagsalita ay magbabahagi, magpapahayag, at maghahatid sa atin ng kanilang mga pangungusap tungkol sa Diyos, upang pag-usapan natin ang Diyos sa panahong ito, upang gunitain natin ang ginawa ni Jesucristo para sa atin at gabayan tayo para sa mga nais ipagawa ni Jesucristo para sa atin, upang pag-isahin tayo sa banal na diwa ng Biyernes Santo. Sa pagganap natin sa panahon ng Kwaresma, ipinataw sa atin ang kwarantina. Magkaugnay na ugat, 40 araw. Panahon ng paglayo, ng pag-iisa, ng pagsasakripisyo, upang matiyak na malinis tayo, na handa na tayo sa muling pagsasama. Mula po dito sa Simbahan ng Santo Domingo, tayo po ay napapanood sa GMA7 at napapakinggan sa Radio Veritas. Tayo rin ay napapanood sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan ng internet at FB Live. Kaisa ng simbahan sa Pilipinas, tungo sa pagdiriwang na 500 taon ng pagpunla ng pananampalatayang Kristiyano sa kapuluang ito. Aming abang pahayag, ang Siete Palabras 2020. Of God, fill me with your love. Breathe on me, breath of God, make me love the way you love. Let me be your eyes that I may see the broken hearts and lives around me. Let me be your ears that I may hear the cries of the weary, the poor and weak. Breathe on me, breath of God. Fill me with your love. Breathe on me, breath of God. Make me love the way you love. Let me be your hands that I may reach out to the hopeless and the lonely. Let me be your mouth that I may speak your truth so bravely that we may be set free. Breathe
make me love the way you Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Pagdating nila sa pook na tinatawag na Kalbaryo, ipinako siya sa krus kasama ng mga salarin. Ang isa'y nasa kanan at ang isa'y nasa kaliwa. At winika niya, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Pakinggan natin ang pagninilay sa unang wika ng ating Panginoon na ipapangaral sa atin ni Reverend Father Paul Regan Talavera ng Order of Preachers. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Patawad o sorry, isa sa mga unang salitang natutunan natin kasama ng salamat o thank you. Pag meron tayong taong nasaktan na hindi sinasadya, tayo ay humihingi ng tawad. Sorry na. Pag meron tayong mga natatanggap na regalo, tsokolate, candy, tinuturuan tayo ng ating mga magulang na magsabi ng salamat o thank you. Ngunit kahit dalawa ito sa mga pinakaunang naituro, nabanggit at ginagamit nating mga salita, ito rin ang pinaka-use, overuse, misuse, at madalas abuse na salita. Naalala ko pa nung ako ay nasa grade 4. Mayroon akong isang kaklase na napakakulit. Lahat ng aming mga teacher naiinis sa kanya. At may isang pagkakataon sa aming klase na kung saan siya ay nagtatatakbo sa paligid ng classroom. At hinabol siya ng teacher namin. So imagine na lang ninyo, habang pinapanood namin silang dalawang naghahabulan. At pagkatapos, siguro ay napagod na rin siyang tumakbo, ay umupo siya. At nung akmang papaluin na siya ng teacher, dahil nung panahong yun okay pa namang mamalo, ay nagmamakaawa siya. Ma'am, sorry na po. Hindi ko na po uulitin. Pero yung teacher ko, dahil ilang beses nang inulit-ulit nung kaklase ko yun, alam na niya. Kaya ang nabanggit na lang ng teacher ko sa kanya ay, don't say sorry when you don't mean it. Don't say sorry when you don't mean it. Mapapatawad lang tayo kung tayo ay taos-pusong nagsisisi sa ating mga nagawang kasalanan sa pamamagitan ng tuluyang pagtalikod sa gawaing masama o makasalanan at paggawa ng mabuti sa mga taong nasaktan natin. Tayo rin ay humihingi ng tawad kapag masyadong mahal ang presyo ng bilihin o di kaya naman ay kulang ang dala nating pera. Tayo ay tumatawad o di kaya naman ay naghahanap ng murang makukunan ng mga bagay na itinuturing nating mahalaga, katulad ng pagkain, gamot, tubig, kuryente, cellphone, internet connection, at iba pa. Kung minsan, nag-aantay pa tayo ng sale ng mga mall o department store para lang masulit ang pera natin. Imbis na isang pares lang ng medyas, sapatos o bag, makakabili tayo ng 2 o 3 kung buy one, take one, or kahit take 2 pa. Humihingi rin tayo ng tawad pag humihingi tayo ng palugit sa deadline. Utang man yan, bayad sa kuryente, tubig o renta sa kondo. O di kaya naman,
ay humihingi tayo ng extension sa deadline sa pag-submit ng report, paper, or thesis. Humihingi tayo ng tawad para mabigyan tayo ng mas mahabang palugit o panahon upang magawa ang ating responsibilidad o di kaya naman ay mapangatawanan ang ating mga pangako. Nawawalan ng bisa ang salitang patawad o sorry kapag ito ay nananatiling salita at hindi ginagawa. Madalas itong nangyayari kung ang paghingi natin ng tawad ay para sa ating pansariling kapakanan. Humihingi tayo ng tawad para makapag-ayos sa mga taong nasaktan natin, para bumalik ang dati nating ugnayan. Tumatawad tayo sa tindahan para mas masulit natin ang ating pera upang mas marami tayong makuhang paninda. Tumatawad tayo ng oras o panahon para magawa natin ang mga dapat nating gawin noon o mga hindi natin nagagawa dahil sa pagsasayang ng oras at pagkakataon. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Hindi lang si Jesus ang nagsasabi ng mga katagang ito. Kung madalas na nagkakamali ang ating kasambahay, at kahit paulit-ulit mo ng turuan, ay parang hindi pa rin niya nagigets ang gusto mong sabihin, ay napapabuntong hininga ka na lang at nasasabi mo na lang, Ama, patawarin mo siya sapagkat hindi niya nalalaman ang kanyang ginagawa. Kapag patuloy na nagpapasaway ang anak natin, palagi sa computer shop at sa sobrang inis natin, ay nasasabi na lang natin, mga nanay at tatay, Ama, patawarin mo siya sapagkat hindi niya nalalaman ang kanyang ginagawa. Kapag may nakita tayong hindi natin nagustuhan na ginagawa ng ating kapwa, na tila gusto nating sisihin ang kanilang magulang, pinagmulang lugar o probinsya, paniniwalang relihiyon, o di kaya naman ay antas nila sa lipunan. Kung minsay, nakakapagsabi rin tayo ng, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kapag mayroon tayong mga lingkod bayan na sila dapat ang nagpapatupad ng batas, lalo na ngayong panahon ng quarantine, at kung minsan, sila pa yung unang lumalabag, parang gusto natin silang sigawan, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Si Jesus ay humihingi ng tawad, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa atin. Hindi niya binanggit ang mga katagang, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa upang manisi ng ibang tao o di kaya naman ay ipamukha sa kanila ang mga nagawa nilang kasalanan. Hindi binanggit ni Jesus ang mga katagang ito upang isumpa ang mga taong nagpako sa kanya sa krus. Bagkus, binanggit niya ito sapagkat taos-puso siyang nagkakalinga at nagmamahal sa mga tao. Sayang, kung sanang nakilala ninyo lang kung sino ako. Kung sanang nalaman nyo lang kung ano ang inihahandog ko sa inyo. Kung sanang tinanggap nyo lang ako bilang inyong tagapagligtas. Kung sanang nalalaman nyo lang ang inyong ginagawa. Sa panahon ng Enhanced Community Quarantine, malaki ang naging hamon sa simbahan upang panatilihin ang pananampalataya at pag-asa ng mga tao sa Diyos at sa simbahan.
Maraming paraan ang naisip ng mga pari kung paano makakapagmisa sa kabila ng social distancing. Nariyan na ang pag-live stream ng mga misa, pag-iisip ng paraan para maabot ang mga taong nangangailangan, at lumabas upang ilapit ang Diyos sa mga bahay-bahay sa pamamagitan ng mga sakramento at literal na pag-iikot ng banal na sakramento sa mga barangay at komunidad. Siyempre, hindi makakaligtas ang mga ganitong gawain sa social media at makakabasa ka ng iba't ibang komento ng mga netizens. Mayroong mga nagpapasalamat dahil nagiging maparaan ng simbahan. May mga nagagalit dahil hinahayaan daw ng simbahang manaig ang mga gawain ng demonyo sa pagpapaliban ng pagmimisa sa simbahan. At meron ding mga nangungutya kung may maitutulong ba talaga ang ginagawa ng simbahan na pagpuprosesyon, pagmimisa online sa pagtuklas ng lunas sa virus. Pag walang aksyon ng simbahan, itatanong nila nasaan na ang simbahan. Pag umaksyon naman ang simbahan, sasabihin kulang o di kaya naman hindi nakakatulong. Damn if you do, damn if you don't. You cannot please everybody, ika nga. Pero may isang nagkomento na tumatak sa isip ko habang nagbabasa ng iba't ibang komento. Ang sabi niya, bilang Kristiyano, tayo rin ay kukutyain, babatikusin, ibabash, at ipapahiya para sa ating pananampalataya. Si Kristo nga, ganun din ang ginawa nila sa Kanya. Hindi ba yan din ang ginawa ng mga Pariseo at Iskriba kay Jesus? Hindi ba yan din ang ginawa ng mga taong sumigaw pa upang hingin ang Kanyang kamatayan sa krus? Pero imbis na sumagot at awayin ang mga tumutuliksa sa Kanya, imbis na isumpa o di kaya naman ay magmura, ang maririnig natin kay Jesus ay mga salitang nagpapatawad, mga salitang nagpapagaling, mga salitang nagbibigay pag-asa. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Paano tayo hihingi ng tawad kung hindi natin nalalaman na tayo pala ay nagkakasala? Paano tayo hihingi ng tawad kung ayaw nating umamin ng ating mga pagkukulang sa ating kapwa? Paano tayo hihingi ng tawad kung hanggang ngayon ay sarili lang natin ang ating iniisip? Alam ni Jesus ang kahalagahan ng pagpapatawad sapagkat natuto siya sa pinanggagalingan ng tunay at lubos na pagpapatawad at pagmamahal, ang Diyos Ama. Kaya kung gusto natin ng tunay na kaligayahan at kapayapaan, kailangan tayong matutong magsabi ng buong pagpapakumbaba at pagpapatawad. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Manalangin tayo. Panginoon, tunay ng isa sa mga itinurong salita sa amin mula noong kami mga bata pa ay ang katagang patawad. Ngunit kinalaunay, ang salitang ito'y unti-unting nawalan na ng saysay. Minsan, kay daling sabihin, ngunit kay hirap dibdibin. Madalas, kay hirap magpakumbaba upang ito'y hingin. Pinangungunahan kami ng yabang o di naman kaya ng galit.
Iwaksi mo ang yabang sa amin, Panginoon, ngayong kami nakararanas ng matinding pagsubok, dulot ng pandaigdigang epidemya. Tinuruan mo po kaming magpakumbaba, na walang sino man sa amin ang nakaaangat sa kahit kanino man, sapagkat nilikha mo kaming mga anak mo na pantay-pantay. Alisin mo rin ang galit sa aming mga puso, Panginoon, upang matuto rin kaming magpatawad ng buong puso na walang hinihinging kapalit o kondisyon. Turuan mo kaming magpatawad na tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Patawarin mo po kami, Panginoon, sa mga sandaling kami naging madamot, makasarili o gahaman sa kapangyarihan, salapi o tagumpay. Sa mga sandaling nalilimutan namin ang kapakanan ng iba at tanging pansariling kaligtasan o kalusugan lamang ang aming iniisip at binibigyang pansin. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming pagkakasala sa aming mga sarili, sa aming kapwa, sa lipunan, maging sa inang kalikasan. Sa lahat ng pagkakataong kami nagkakasala, ito'y mga panahong nalilimutan namin kung gaano kalaki ang pagmamahal mo sa amin. Kaya't sana'y patuloy at paulit-ulit mo kaming patawarin sa aming kamangmangan sa iyong pag-ibig, sapagkat kadalasay hindi namin nalalaman ang aming ginagawa. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. Ngayon din, ipagsasama kita sa paraiso. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Siya ay nilapastangan ng isa sa mga salaring nakabitin na sinasabi, "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Datapwat sinagot siya nung isa pa upang sawayin, "Hindi ka ba natatakot sa Diyos na nagdaranas ng gayunding pagdurusa? At matuwid na tayo'y magdusa sapagkat ang iginawad sa atin ay yaong nararapat sa ating mga ginawa. Datapwat ito'y walang masamang ginawa." At sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." Sinagot siya ni Jesus, "Tunay kong sinasabi sa iyo, sa araw na ito,
ay makakasama kita sa paraiso. Atin pong pakinggan ang pagninilay sa ikalawang wika ng ating Panginoon na ibabahagi sa atin ni Reverend Father Carlo del Rosario. Naranasan niyo na ho bang maiwan o madalas kayo ang nang iiwan? 2 weeks ago, bago po nag-declare ng total lockdown dahil sa enhanced community quarantine, galing ho ako sa isang misa sa labas. At pauwi na ako sa Paco mula sa Pedro Hill LRT Station. Sasakay na ako ng jeep. Nang sakto, narinig ko sumisigaw yung driver ng jeep. Oh, last trip na, last trip. At tiningnan ako ng driver. At sabi niya sa akin, "O kuya, sasakay ka ba? Last trip na. Last trip na to. Ikaw na lang ang iniintay." Mga kapatid, ang huling wikang sinambit ni Jesus, "Ngayon di isasama kita sa paraiso," ay isang garantiya sa ating lahat na tayo'y hindi maiiwanan. Hinding-hindi niya tayo iiwan. Nung marinig ng magnanakaw na katabing nakapako sa kanan ni Jesus ang mga salita ng pagpapatawad, wala siyang ibang nasambit kundi, "Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na." Ito'y isang agarang pakiusap. Ito'y isang mapagpakumbabang panambitan ng isang makasalanan. Alam niyang siya'y hindi lang magnanakaw, kundi isang talamak na makasalanan. Kaya buong kapakumbabaan, kinilala at inamin niya kung sino siya, kung ano ba siya, kung ano ang nagawa niya at kung saan siya mapupunta. Alam niya, wala siyang maipagmamalaking anuman at takot siya na baka siya'y maiwanan. Kaya ang tanging hiling niya kay Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. To be remembered was his only wish at the end of his earthly life. Siguro po, sa buong buhay niya bilang isang magnanakaw at alam niyang siya'y makasalanan, alam niyang mamamatay siya na walang magkakagustong alalahanin siya dahil sa marami niyang mga nagawang kamalian at kasalanan. Kaya nga, sa mga huling sandali ng kanyang buhay, nakakita siya ng liwanag, nakakita ng kahit katiting na pag-asa. Ang gusto lamang sana niya, alalahanin siya ni Jesus. But Jesus offered him more than remembrance. Sapagkat ang ipinangako sa kanya ni Jesus, hindi lang basta aalalahanin, kundi isasama siya sa kanyang kaharian. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. The good thief asked to be remembered. But right there and then, he experienced God's love and mercy. Today, you will be with me in paradise. Mga kapatid, may malapit na ugnayan po itong pangalawang wika ng Panginoong Hesus doon sa unang wika niya na kanina lamang ay ating napakinggan. Kung sa unang wika, humingi ang Panginoong Hesus ng kapatawaran mula sa Ama para sa kasalanan ng kanyang mga kaaway, ngayon naman, pinatatawad ni Jesus ang kasalanan ng isang makasalanang magnanakaw na ipinako sa krus na kasama niya. Kung ang unang huling wika, ang sabi ay misteryo ng nagpatawad, itong ikalawang huling wika naman ni Jesus sa krus ay ang misteryo ng pinatawad. At ito ay sumasagisag sa katiyakan nating lahat, may kaligtasan. Hinding-hindi niya tayo iiwan.
Saksi po tayo sa kung paanong inamin ng magnanakaw yung kanyang mga kasalanan ng buong buo may kapakumbabaan. Nakita niya yung kaibahan niya kay Jesus. Kung yung kasama niyang magnanakaw, tinutuya pa si Jesus at sinasabing, bumaba ka riyan, iligtas mo ang iyong sarili, pati na rin kami. Itong nagsisising magnanakaw, alam niya na marapat lamang na pagbayaran nila yung kanyang kasamang magnanakaw, yung kanilang mga maling nagawa. Ngunit si Jesus, wala namang anumang ginawang masama. At alam niya, hindi makatarungan ang parusang iginawad kay Jesus. Kaya hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, itong magnanakaw nanalig kay Jesus. At anong ginawa naman sa kanya ni Jesus? Hindi lang siya pinatawad. Isinama pa siya nito sa kanyang kaharian. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Siguro po ang saya-saya nung magnanakaw. Because up to his last breath, he was able to stole something. He stole heaven. Pati langit kanyang ninakaw matapos siyang magsisi at humingi ng kapatawaran. At dito po, nagkakaroon ng katuparan yung talinghagang sinabi ni Jesus sa isang bahagi ng Ebanghelyo ni San Lucas. Sabi ng Panginoon, mas malaki ang kaligayahan sa langit para sa isang makasalanang nagbabalik loob at nagsisisi kaysa sa 99 na hindi nangangailangang magsisi. At kung masaya po yung magnanakaw dahil nakamtan niya kahit sa huling sandali yung pangako ng langit, yung pangako ng paraiso, panigurado ko ho, mas higit yung kagalakan at kasiyahan ni Jesus. Na kahit pa siya ay naghihirap at nagpapakasakit doon sa kanyang pagkakapako sa krus, doon niya natagpuan yung nag-iisang tupang matagal nang nawawala. Doon sa krus, pinatunayan ni Jesus na parito siya hindi upang iligtas ang kanyang sarili, kundi ang iba. Kaligtasan ng lahat sa pamamagitan ng kamatayan niya sa krus. Kaya nga, ipinapaalaala sa atin sa pamamagitan ng krus ni Jesus, aakitin niya ang mga tao. Sa pamamagitan ng krus ni Jesus, aakitin niya ang mga tao. Hindi ho ba madalas, totoo naman talaga ito, no? Sa karanasan po nating mga tao, sa pamamagitan ng ating mga krus, doon tayo mas napapalapit kay Jesus. Kagaya na lamang ngayong karanasan nitong coronavirus pandemic. Na tayong lahat, hindi lang sa Pilipinas, kundi buong mundo, nahaharap sa matinding banta ng coronavirus disease na ito. Marami sa atin, ang tingin dito, krus na pasan-pasan, banta sa ating kalusugan, sa ating buhay. Pero sa mga panahon na ito, mas nare-realize natin, napapalapit tayo sa Diyos. Muli tayong nanunumbalik kay Jesus. At ganyan po yung madalas nangyayari sa mga karanasan natin sa buhay. Sa pamamagitan ng ating mga krus, doon tayo mas higit na napapalapit kay Jesus. Kagaya ng karanasan ng isang mister na matagal nang nangaliwa sa kanyang misis, babaero. Pero nung nagka-cancer, bumalik din sa kanyang pamilya. At sa kanyang pagkakasakit, natauhan siya, nagsisi, humingi ng tawad sa kanyang pamilya. At muli, tinanggap siya ng kanyang pamilya. Hindi siya iniwan hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Yung pong mga bilanggo, yung mga preso na nakakulong dahil sa patong-patong nilang mga krimen, sa dami ng kanilang mga kaso, paano nga ba nagkakaroon ng conversion, ng pagbabagong buhay? Sasabihin nila, nung natagpuan at nakilala nila si Jesus habang sila'y nasa bilangguan.
nagsisi, humingi ng tawad, nakaranas ng kapatawaran. Ganun din po siguro yung mga karanasan ng iba sa gitna ng sakuna, ng krisis, ng pagkalugi sa negosyo, o kapag ka nawalan at namatayan ng isang mahal sa buhay, tsaka nagbabalik loob sa Diyos. At kung mapapansin po natin, hindi naman niya huli. Kahit na sa pinakahuling saglit, pinatatawad ni Jesus. Nakakamtan yung paraiso. Meron po akong isang kasamahan dati sa minor seminary. Mas matanda siya sa akin ng 2 taon, kaya ang tawag ko sa kanya, Kuya Archie. Naging magkaibigan ho kami sa minor seminary, pero nang hindi siya magtuloy sa pagpapari, naging padre de pamilya. And then, we lost contact. Meron po siyang 2 anak, pero naging hiwalay sa asawa kasi hindi naging maayos yung kanilang pagsasama. Nabalitaan ko po, matagal siyang nalulong sa pagbibisyo at na-involve pa sa drugs. Napasama sa masasamang barkada. Hanggang sa nawalan ng maayos na trabaho, iniwan na siya ng kanyang asawa, at nilayuan din ng ilang mga kabarkada. Nagkaloko-loko ang buhay niya. Nito pong huling 2 taon, magmula noong 2018, natuntun niya ako sa Facebook. Muling nakipag-communicate sa akin. At dumalaw siya sa akin dun sa parokya po namin sa Paco. Doon, ikinuwento niya yung kanyang naging masalimuot na buhay. Tapos, nag-request po siya kung pwede daw ba siyang mangumpisal. Sa kabila ng mga kasalanan at kamalian na nagawa niya sa kanyang buhay, matapos magsisi, ang nakakatuwa po, muli siyang bumalik sa simbahan. He had found Jesus Christ again. That eventually, he went back to Mass and confessions. He had found meaning in life again after losing hope and directions. At sinisikap niya na babalik doon sa amin sa parokya sa Paco para magpa-counseling, para magkumpisal. No? Kaya alam ko, higit sa lahat, natagpuan muli ni Kuya Archie si Jesus. Or baka yung kabaliktaran nga noon, muli siyang natagpuan ni Jesus. Noon nga pong nakaraan lang December, dumalaw siya ulit sa akin sa Paco. At masaya niyang kinikwento yung magagandang plano niya na gusto niyang gawin sa ganap na pagbabago niya ng buhay. Sabi niya, Father, magbe-birthday na ako next year, ito pong taon, July, 40th birthday. At marami sana siyang magagandang plano na gustong gawin sa kanya, sa kanyang natuklasang bagong pag-ibig, at doon sa kanyang 2 anak. Pero nakakalungkot po, nito lang February, biglang inatake, namatay. Nakakalungkot kasi kung kailan nagsisimula na niyang itama yung mga mali niya sa buhay, kung kailan muli na niyang natagpuan yung daan pabalik sa Panginoon, biglang binawian ng buhay si Kuya Archie. Pero na-realize ko, siguro ito talaga yung magandang plano naman sa kanya ni Jesus. Na hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, kumapit si Archie kay Jesus. At anong ginawa ni Jesus? Hindi lang siya pinatawad. Hindi lang siya kinaawaan. Isinama pa siya sa paraiso, sa kaharian ng langit. I know it is Jesus who is most happy now because He is the first to have found Kuya Archie. And that is why He had called him back to Him, never to get lost again. Mga kapatid,
Ang langit, ang paraiso ay hindi lang po para sa mga pasado. Ang langit ay para rin sa mga pasang-awa. Lahat nga po yata ng pumapasok sa langit, mga pasang-awa. Lahat ng pumapasok sa paraiso, nakakapasalang dahil sa natatanging awa ng Diyos. Dahil sa pagliligtas na ginawa ni Jesus sa kanyang kamatayan sa krus, muli ibinalik ang mga taong pinalaya sa paraiso. Muli binuo ni Jesus yung nasirang relasyon at ugnayan ng Diyos at ng tao. Sabi po ni Bishop Bacani sa isa niyang homily, ang krus raw ay maaaring maging hadlang o hagdan. Maaaring maging hadlang o hagdan. Ang mga krus na ating tinitiis at pinapasan, yan maaaring maging hadlang upang tayo'y bumuti. Ngunit maaari rin naman ang mga krus na yan magsisilbing daan ng ating pagpapakabuti. Doon po sa dalawang magnanakaw na ipinakong kasama ni Jesus, isa sa kanyang kaliwa at isa sa kanyang kanan. Yung isa, humingi sa kanya na maibaba siya rito sa krus. At ang isa naman, yung nasa kanyang kanan, humiling na maiakyat kasama ni Jesus sa paraiso. Mga kapatid, bumababa ang Diyos, dala ang handog niyang pagpapatawad, awa, pag-ibig, upang katagpuin niya tayong mga tao. Pero ang hamon po sa ating lahat ngayon, kailangan umakyat naman tayo upang salubungin at tanggapin ang biyaya at awang ito ng Diyos. Sapagkat ang Diyos, laging may pusong bukas sa mga handang magsisi, sa mga ganap na tumatalikod sa kasalanan, sa mga taong kahit na sa huling sandali, nagbabalik loob. Tandaan po natin, walang kasalanang napakabigat na hindi mapapatawad ng Diyos. Ang Diyos laging handang magpatawad sapagkat maawain at mapagmahal ang Diyos. Hinding-hindi niya itatakwil ang puso ng isang makasalanang taos-pusong nagsisisi at handang magbalik loob sa Kanya. Kaya nga, palagi ipinapaalaala sa atin yung sinabi ni Pope Francis, God never tires of forgiving us. We are the ones who tire of seeking His mercy. Hindi po nagsasawa sa pagpapatawad ng Diyos. Tayo lang ang nagsasawa sa paghingi ng kapatawaran sa Kanya. Katulad po nung nagsisising magnanakaw, sana buong kapakumbabaan muli tayong lumapit kay Jesus. Humingi tayo ng tawad sa Diyos. Dahil lang tanging daan patungong paraiso ay pagpapatawad at paghingi ng kapatawaran. Pagbabalik loob at patuloy na paggawa ng kabutihan. Mga kapatid, hinihintay na tayo ni Jesus. Baka last trip na at ikaw na lang ang kanyang hinihintay. Ang tanging gusto ni Jesus, makasama niya tayo sa langit. Ang kagalakan ni Jesus, maisama niya tayong lahat sa paraiso. Amen. Manalangin tayo. Panginoon, tunay na napakadakila ng pagmamahal mo sa amin. Hindi mo kailanman ninais na kami ay iwan. Hanggang sa huling sandali, naririyan ka at naghihintay sa aming pagbabalik loob. Katulad ng ginawa mong pagpapatawad sa magnanakaw na nakabitin sa iyong tabi, patawarin mo po kami sa maraming sandali na kami nagnanakaw.
sa pagnanakaw namin sa bayan, sa tuwing hindi namin ginagampanan ang sa amin iniatas na tungkulin bilang mamamayan o tagapaglingkod man. Sa pagnanakaw namin ng katarungan, sa tuwing tinatakasan o sinusuhulan namin ng batas. Sa pagnanakaw namin ng katotohanan, sa tuwing kami nagsisinungaling, nagpapakalat ng pekeng balita o naninira ng kapwa. At sa pagnanakaw namin ng buhay, sa tuwing kami nawawala ng pakialam sa kapakanan ng aming kapwa. Patawarin mo po kami, Panginoon, sa mga sandaling kami nagiging ganid, lalo na sa panahon ng krisis na ito, kung saan pinanguunahan kami ng takot na mawalan. Sa kagustuhan naming mailigtas ang aming sarili, nakakalimutan namin ang iba. Silang mga salat sa yaman na mas nangangailangan. Patawarin niyo po kami sa tuwing kami napapariwara at naliligaw ng landas. Sa tuwing kami nalulunod sa iba't ibang uri ng kamunduhan, kahalayan, droga, masasamang bisyo. Patawad sa mga pagkakataong kami lumalayo sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon, sa patuloy na pagpapatawad, sa walang sawang paghihintay, sa pagsama sa amin sa lahat ng hirap ng aming pinagdadaanan, sa pag-akay sa amin sa masalimuot na biyahe ng buhay, sa pakikiisa sa aming pagdurusa. Naniniwala po kaming ang lahat ng ito'y nakalaang mangyari at marapat naming pagdaanan nang sa gayon ay maging karapat-dapat kami sa inilaan mong tahanan para sa amin. Bagamat aming nalalaman na kailanmay hindi kami magiging karapat-dapat sa iyong kaharian, kundi dahil sa iyong grasya at awa, kung kaya't sinasambit mong mayat-maya sa amin. Ngayon di, isasama mo kami sa iyong paraiso. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. Sumikap tayo, kampi ng Panginoon, siya'y butihin, siya'y butihin. Nagalak ka nga ba, pagkat di naglaho ang pag-asa, tawag sa Kanya ang tanging pag-asa. Sa hirap at sa dusa pa lahat ay iadya. Magsumikap tayo, kampi ng Panginoon, siya'y butihin, siya'y butihin, siya'y
narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid nito na si Mariang asawa ni Cleophas at si Mariang Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at sa tabi nito ang minamahal niyang alagad, sinabi niya sa kanyang ina, "Babae, hayan ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Hayan ang iyong ina." Tunghayan natin ang pagninilay sa ikatlong wika ng ating Panginoon na ibabahagi sa atin ni Reverend Father John Stephen Besa ng Order of Preachers. Mapagpalang araw sa lahat ng mga manonood natin sa taunang 7 Palabras. Alam ko, ang hirap na nararanasan nating lahat, kaya dalangin ko'y sana ay nasa ligtas at malusog kayong kalagayan. Taos-puso ang ating pasasalamat sa mga magigiting nating frontliners, lalong-lalo na sa mga nangangalaga ng kalusugan, mga doktor, nurse, mga healthcare workers, mabuhay po kayong lahat. Ating pong pagnilayan ang ikatlong wika ng ating Panginoon. Ang sabi ng ating Panginoon, "Ina, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina." Kung ating ilalarawan ang tagpong ito, makikita natin ang ating Panginoon na nakapako sa krus at ang dalawang malapit sa kanyang puso. Si Maria na kanyang ina at si Juan na kanyang alagad sa paanan ng krus. Ito rin ay isang napakalungkot na tagpo. Ang 7 huling wika ni Jesus ay wika ng taong namamaalam. Alam po ninyo, kaming mga pari po ay pinagpala sapagkat nakikita at nararanasan namin ang mga pinaka-importanting sandali sa buhay ng tao. Nariyan kami sa inyong kasiyahan, sa binyag, sa kumpil, sa mga kasalan ng magkasintahan. Subalit kasama nyo rin kaming mga pari tuwing kayo ay binabalot ng kasalanan at nadidiliman sa buhay. Kasama nyo kami sa bawat yugto ng inyong buhay at buhay ng inyong pamilya. Aaminin ko po sa inyo, bilang isang pari, ang pinakamahirap para sa akin ay ang pagsama sa inyo tuwing daranas ng kalungkutan ang inyong pamilya. Sa tuwing kayo ay namamatayan, sa burol, sa mga libing, aaminin ko, tuwing magmimisa ako sa pamilyang namatayan, kinakapos ako ng salita sa tuwing ako ay magbibigay ng homily para lamang maibsan ang lungkot ng pamilya. We priests are with you in the happiest and the loneliest. We are present during the highest and the lowest. Pero sa aking personal na opinyon, wala nang tatalo pa sa mga kalungkutan ng pamilya at kaanak kapag ako ay nagbabasbas ng may sakit. Ang anointing of the sick. Madami na po akong karanasan sa anointing of the sick. Andyan po palagi yung pangangamba at takot. Alam niyo po, my dear brothers and sisters,
Meron po akong isang kaibigan na tumawag po sa akin isang araw. Sabi niya, Father, pwede po ba kayong mag-anoint? Pwede niyo po bang i-anoint yung tita ko na nasa ospital? Siyempre, dali-dali ko sinabi, oo, walang problema, pupuntahan ko. Nung ako po ay dumating sa ospital, sa isang pampublikong ospital dyan po sa Maynila, nalungkot po ako sa pagpasok ko doon sa silid, doon sa ward, no? Sapagkat ang dami hong pasyente. Siguro po, more than 10 na pasyente ang nasa isang silid. Subalit, ang mas kinalungkot ko po ay yung pupuntahan ko pong tiyahin ng kaibigan ko ay nakahiga sa hospital bed na merong cashier na isa pang may sakit. Ang mga pasyente pong ito ay mga cancer patients. No? Alam niyo po, sa loob ko noong mga panahong iyon, parang hindi ko lubos magawa yung gusto kong gawin bilang pari na mag-anoint of the sick. No? Dahil nag-aagaw yung lungkot, sobrang lungkot sa aking damdamin. Nung makita ko po yung kalagayan nung pasyente, ako po ay nag-anoint na po sa kanya. Habang ako ay nagbabasbas, nakikita ko sa kanilang mga mata, no? Sapagkat nakikita ko rin ho yung kanyang katabi, na, Father, i-bless nyo lang po kami. Tanggap na namin ang aming kapalaran. Tanggap na namin na kami ay mamamatay weeks from now, months from now, or even hours from now. Nung ako po ay natapos ng magbasbas doon sa tiyahin ng aking kaibigan, meron pa pong tumawag sa akin, Father, ako rin po, basbasan ninyo. Binasbasan ko rin po yung kanyang katabi, at sa mga iba pang hospital bed na nakahiga, na tumawag din sa akin, Father, i-bless nyo rin po kami. Pero hindi na po malakas yung boses, no? Tinataas na lang po yung kamay, sasabihin, Father, ako din po, ilagyan nyo rin po nung nilagay ninyo. Napakahirap na sandali. Bilang isang pari, mahirap po talaga ang anointing of the sick. Subalit meron po akong isang anointing of the sick na hinding-hindi ko po makakalimutan at hinding-hindi ko po inaasahan. Iyon ay nang ako ay mag-anoint mismo sa aking tatay, no? Sa aking papa. Alam niyo po, yung tatay ko po ay isang mapagmahal na ama at siya po ay nag-battle, no? Sa kasakit na cancer, no? Na-diagnose siya way back in 2004, I think, no? So sa matagal na pagkakataon, kami po ay nag-enjoy doon sa lunas at kagalingan ng aking tatay. Hanggang sa noong year ng 2019, sinubok muli kami ng Panginoon sapagkat bumalik po yung cancer ng aking tatay, no? Sa lyropharyngeal cancer. Lahat po kami magkakapatid ay nabigla, no? Kami po ay gumugol ng ilang buwan sa ospital. Kami po ay nagbigay ng mga ilang gabing kapuyatan para alagaan ang aming tatay. Alam niyo ho, kami pong magkakapatid ay 6, no? At syempre po, nandun din po yung aking nanay. Kapag ganito mga cases po pala, at nasa ospital lang inyong mahal sa buhay, at may, syempre, kakausapin ho kayo ng doktor, meron pong meeting, no, na nagaganap. Napakabigat po ng meeting, no? Sapagkat pinaplano nyo po kung papaano mamamatay ang inyong mahal sa buhay. Pinaplano nyo po kung ano pa ba ang mga dapat gawin bago magpaalam ang aking tatay. Napakahirap po na meeting yon. Minsan twice a week, thrice a week, o kapag kami nakakaranas na parang si Papa ay mas lumulubha ang kalagayan, pinapatawag kami upang mag-meeting. Tinatanong kami ng mga doktor, kaya pa ba? Ipaglalaban pa ba natin? Ano yung mga gagawin natin? It was a morning of September 28, no? Pero kinagabihan po noon, nagtipon-tipon na ho kami mga magkakapatid
Dahil parang alam na namin na parang nagpapaalam na po ang aming tatay. After po ng mag-anoint of the sick nung gabing yon, no, okay naman po yung tatay namin, nasa bahay lang po. No? Pero kinaumagahan, nang ginising kami ng aking ate na malapit na mawala si Papa, no, gimising na kayo. Dali-dali kami pumunta sa silid, no? Pupungas-pungas pa po yung mga mata namin dahil kakagising lang ho namin. At bilang pari po, no, sa mga ganitong pagkakataon, nafe-feel ko na ako ang kinakapitan ng pamilya. Nafe-feel ko na, Father, ikaw ang mag-lead sa amin sa ganitong pagkakataon. Kaya nag-anointing of the sick po ako doon sa tatay ko. This anointing of the sick was the very difficult sacrament na ginampanan ko bilang isang pare at bilang anak. Napakahirap po na makita ang isang taong mahal mo na namamaalam sa iyo at mamamatay na. Napakahirap po ng damdamin na makita mo ang mga kapatid mo na umiiyak sa inyong paligid. At habang ako'y nagdadasal, pinipilit kong tapusin ang mga panalangin na hindi ako maiiyak, subalit walang boses, no? Hirap na hirap akong gampanan ang anointing of the sick dahil may namamaalam. Yung tatay ko ay papanaw. Yung tatay ko ay mawawala na sa aking piling. It was very difficult. Napakahirap ng pagkakataon na binigay sa akin ng Panginoon. Alam niyo ho, habang ako po ay nagbabasbas, pinipilit ko ho talagang huwag umiyak. Subalit, nag-flashback ko lahat, no? Hindi ko po alam yung damdamin na mararamdaman. Andun ba yung saya dahil tapos na yung paghihirap ng tatay ko? Nandun ba yung lungkot dahil hindi ko na siya makikita? Nandun ba yung kaba dahil hindi ko alam kung paano kami mabubuhay kapag wala ng ama ko? Tinitingnan ko rin po ang aking nanay. Tinitingnan ko rin po yung mama ko. No? Lahat po kami umiiyak. Lahat kami nangangamba. Lahat kami may takot. Ang mga pagkakataon na ito ay masasabi kong mahirap. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong damdamin na naramdaman ko ng panahong iyon. Nang aking balikan ang aking karanasan, napatanong ako nung namatay si Papa. Malinaw ang naramdaman ko. Napakalungkot. Malinaw din na kami ay namatayan. Malinaw din ang tawag sa proseso ng pagluluksa. Burol, libing. Malinaw din ang mga sinasabi sa amin ng mga tao. Condolence at nakikirami kami sa inyong pamilya. Subalit ano nga ba ang dapat maramdaman sa harap ng taong bilang na ang oras? Ano ba ang tawag kapag ang pamilya ay nakapalibot sa kanilang mahal sa buhay na malapit nang mamatay? Ano ba ang tamang damdamin na dapat maramdaman? Takot ba? Pag-aalala ba? Pag-asa ba? Galit ba? Kalungkutan ba? Kasiyahan ba? Wala tayong tawag dahil hindi natin alam ang eksaktong tawag sa damdamin ng mga taong namamatayan. Sa karanasan ko, pinipiga ang aking puso, dinudurog ang aking puso. Hindi din natin alam kung papaanong makiramay sa mamamatayan pa lang. Hindi natin alam kung anong sasabihin sa pamilyang mamamatayan pa lang. Ang tanging kaya nating ibigay ay ang ating presensya sa pamilya. Ganyan ang tagpo sa ikatlong wika. Hindi natin alam kung ano ang eksaktong pakiramdam ni Maria at ni Juan. Hindi natin alam kung anong kanilang nararamdaman sa paanan ng krus. Si Maria ba'y umaasa pa
na ang lahat ng ito ay malalampasan ng ating Panginoon. Ang Inang Maria ba ay handa ng harapin ang kamatayan ng kanyang anak? May galit bang nararamdaman si Juan na kanyang disipulo para sa mga umuusig kay Hesukristo? Sa aking karanasan, hindi ko alam kung anong tamang damdamin kapag ikaw ay nasa harap ng iyong mahal sa buhay na nag-aagaw buhay. Sa aking karanasan, dinudurog ang aking puso. Ang mga wika ng ating Panginoong Hesukristo ay pampawi sa ating pagkabalisa, lungkot, kaba, at takot. Ang habilin niya ay mahalaga. Ito ay patunay na inihahabilin niya ang dahilan ng kanyang pakikisalamuha at pakikipabuhay sa tao. Walang iba kundi ang pag-ibig. Binigay niya ang mga taong mahal niya, si Maria, ang kanyang ina, si Juan, na kanyang mahal na alagad, bilang patunay na tayo ay minamahal niya. Sa panahon ngayon na tayo ay nakakaranas ng matinding krisis sa buong mundo at dumadami ang tinamaan ng COVID-19, dumarami din ang mga namamatayan dahil sa COVID-19. Dumadami din ang mga namamatayan. Dumadami din ang mga umaasa. Dumadami ang mga may pag-asa. Dumadami ang humihingi na madugtungan pa ang kanilang buhay. Napakahirap ng pagluluksa sa panahon ngayon. Nilalaktawan natin ang pagluluksa at iniiwasan natin ang pakikiramay. Hindi na pagbibigyan ng pagkakataon ang mga mahal sa buhay na makapagpapaalam. Hindi sila binibigyan ng pagkakataon para magkaroon ng isang maayos na paalam. Hindi na ipapahayag ng mga anak, ng mga magulang, ng mga asawa, ng mga kapatid na mahal nila ang mahal nila sa buhay. Maging lakas nawa natin ang bawat isa na biniyayaan ng pagmamahal ng Diyos. Maparamdam nawa ng ating kapwa ang pagmamahal na inihabilin ng ating Panginoong Hesukristo. Nang sabihin niya, Ina, narito ang pagmamahal ng iyong anak. Anak, narito ang pagmamahal ng iyong ina. Manalangin tayo. Tunay ngang wagas mong isinaalang-alang ang aming kapakanan, Panginoon, nang ihabilin mo kami sa pagmamahal ni Inang Maria. Sa kadakilaan ng iyong pagmamahal sa amin habang nakabayubay ka sa krus, ibinahagi mo ang iyong pighati sa iyong ina, na labis ang pagdadalamhati ng mga sandaling yaon, kasama ang iba pang mga naniniwala't nagmamahal sa iyo. Sa kabila ng labis na hinagpis, hindi mo sila binigo. Tiniyak mong sila'y may karamay sa isa't isa. Tulad ni Inang Maria na naging matapat sa iyong habilin, naway maging matapat rin kaming tagapangalaga ng aming mga magulang, asawa, kapatid, kapamilya, at mga kaibigan. Salamat, Panginoon, sa paghahabilin sa amin kay Inang Maria. Sa kanyang kanlungan, kami nakadarama ng pag-asa. Ang kanyang malasakit at gabay ang nagtuturo sa amin patungo sa iyong walang hanggang awa. Sa lahat ng dinaranas namin ngayon,
kung saan may dumaraming bilang ng nangamamatay dahil sa sakit na COVID-19. Sila at pati na ang kanilang mga pamilya, kaanak at mga kaibigang hindi man lamang makapagdalamhati at makapagdamayan. Kami pawang mga batang paslit na wala ng ibang mapupuntahan at mapaghihingahan, kundi ang isang inang mapagkalinga, mapagmahal at handang dumamay. Salamat, Panginoon. Salamat, Maria, mahal naming Ina. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. Hipuin ang pusong nanlalamig sa kapwa na pag-ibig ang hiling. Matuto rin po sana sa iba ay magpatawad, katulad ng amang mapagmahal. Inang Maria, ina ng awa, ikaw lang ang nagsilanghan sa amin ng pag-asa, saksi sa bawat hirap at sa aming pagsisikap. Ipanalangin mo kami sa iyong anak. Inang Maria, ina ng awa, sa kapwa rin kami nawa maging isang pag-asa, saksi sa bawat hirap at sa aming pagsisikap. Ipanalangin mo kami sa iyong anak, sa iyong anak. Inang Maria, ina ng awa, ikaw lang ang nagsilanga sa amin ng pag-asa, saksi sa bawat hirap at sa aming pagsisikap. Ipanalangin mo kami, ipanalangin mo kami, ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Diyos ko, bakit mo ko pinabayaan? Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Nang mag-iikasiyam na oras, ay sumigaw ng malakas si Jesus. Eli, Eli, lema sabachthani, nang ang ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Tunghayan natin ang pagninilay sa ika-4 na wika na ibabahagi sa atin ni Reverend Father Carmelo Arada. Sa gitna ng matinding sikat ng araw,
ang hapdi-hapdi na ng mga sugat ni Jesus. Napakalakas pa ng pag-aalimura ng mga nakapaligid sa Kanya. Ang tindi na ng Kanyang pangungulila, napasigaw na lang si Jesus. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito rin po ang sigaw, ito rin po ang tanong ng maraming mga tao sa panahon ng krisis na ito. Isang batang-batang doktor, pinanghihinaan na ng loob. Sabi niya, pinakikinggan pa ba tayo ng Diyos? Sabi niya, ang hirap-hirap na nang nangyayari, ang sakit-sakit na, ang dami ng doktor ang nawawala, isa-isa kaming nababawasan. Sabi niya, napakasakit na nang nangyayari. At ang mas masakit, parang ang tahimik ng Diyos. Parang hindi nakikinig ang Diyos. Parang manhid ang Diyos. Parang nagbibingi-bingihan ng Diyos. Sabi niya, napapagod na kaming mga doktor. Isa-isa nang nawawala. Namamatay na yung mga kasama ko. Hindi ko alam kung saan kami dadalhin ng sitwasyon na ito. Isang araw, isang kaibigan ko ang nag-message sa akin. Sabi niya, Father, ang nanay ko po at ang tita ko positive na COVID. Sabi niya, masakit na po na hindi ko mayakap ng mahigpit ang nanay ko. Mas masakit po, parang pinagchichismisan pa kami, pinangdidirihan ng aming mga kamag-anak at aming mga kapitbahay. Kahapon ay kakwentuhan ko lang si Melnie, isang nanay na tumutulong sa mga batang may chronic illness, mga may cancer. Sabi niya, dahil sa sitwasyon ngayon, maraming mga bata, dahil sa kakulangan ng gamot, hindi na nakakapag-chemotherapy, hindi na nakakapag-dialysis. Sina Gab, Kyla, Raven, LJ. Meron nang namatay sa kanilang dalawa. Sina Uno at CJ. Kasama nung hinanakit ay yung pangungulila ng kanyang mga magulang at yung panghihinayang ng kanilang mga magulang. Marami pa sanang birthdays, graduations, marami pa sanang mga pangarap ang matutupad, pero ninakaw ng krisis na ito ang kanilang mga anak. Malungkot pong mamatay ngayon. May hindi ka mayayakap ng mga mahal mo sa buhay. Walang hahawak sa kamay mo sa pagharap mo sa dilim ng kamatayan. Bawal magburol. Ilang araw na po akong naglilibot kasama ng mga ministers of charity ng aming parokya. Nagugutom na po ang mga tao. Kaya nga po ang tanong nila, nasaan ang Diyos? Ang tanong nila, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang dasal ng mga tao, tama no, Panginoon. Maawa po kayo sa amin. Pero tiyak ko po, sa mga panaghoy na ito, hindi naman ikasasama ng loob ng Diyos. Kasi kahit na sama ng loob, hinanakit, hinaing, kahit na nga panunumbat, kapag idinulog natin sa Diyos, nagiging panalangin. Nagiging panalangin. Sa krus, niyakap ni Jesus ang lahat. Yung mga nag-iisa, yung mga iniwan, yung mga nasasaktan, yung mga pinagsamantalahan. Sa krus, binigyang tinig ni Jesus ang lahat ng may panaghoy at sumisigaw, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang lahat ng nagtatanong, nasaan ang Diyos? Nasaan ang Diyos? Sabi po ni Michael Hines, ang pinakatumpak daw na larawan ng mapagmahal na Diyos ay si Jesus na nakapako sa krus. Sabi po ng isang teologo, in the passion, in the death, and in the resurrection of Jesus, we saw who God is and what it means to be God. Yung isang teologo po sa panahon ng Holocaust na nakaranas din ng kalupitan ng Holocaust, sabi niya, only a suffering God can help.
only a suffering God can help. Lalo na po sa panahon ng krisis, mahalaga pong sagutin ang tanong, nasaan ang Diyos? Nagpapabaya ba talaga ang Diyos? At sa panahon ng krisis, ang krus ni Jesus, ang pagpapakasakit ni Jesus, ang sagot sa tanong, nasaan ang Diyos? Nagpapabaya ba ang Diyos? Sa krus, nalarawan kung sino ang Diyos. Siya ang sagot sa ating paghahanap sa Diyos. Ang nagtanong, ang sagot sa tanong. Si Jesus na nakapako sa krus. Lalo na sa panahon ng krisis, ang mga luha ni Jesus ang sagot sa ating paghahanap. Noon pong 5 linggo ng Kwaresma, nang namatay si Lazaro, matalik na kaibigan ni Jesus, sabi po dun sa Ebanghelyo, tumangis si Jesus. Tumangis si Jesus. At nakakapagpagaang ng loob sa gitna ng mga krisis na ito, marunong palang umiyak ang Diyos natin. Lumuluha pala ang Diyos. Kaya nga naiintindihan ng Diyos ang ating pinagdadaanan. Hindi manhid ang Diyos. Hindi bingi ang Diyos. Hindi nang iiwan ng Diyos. Hindi nagpapabaya ang Diyos. Sabi po ni Pope Francis, maraming pagkakataon lumuha si Jesus sa harap ng gutom, sa harap ng balo na maglilibing ng panganay na anak, sa harap ng nahihirapan dahil inalihan ng masamang espiritu, lumuha si Jesus. At sa kanyang pagluha, naintindihan niya yung kalagayan ng taong nasa harapan niya. Kasi daw sa pagluha, hinuhugasan ng ating mga mata. Sabi niya, may mga katotohanan sa buhay, makikita lang natin ng maliwanag sa pamamagitan ng mga mata na hinugasan ng mga luha. Hinugasan ng mga luha. Noon pong nakita ng mga nakasaksi na umiyak si Jesus, sabi po nila, talagang mahal na si Lazaro. Noon pong linggong iyon, inilibot ko po ang banal na sakramento sa aming parokya. Alam ko po, nakita ni Jesus yung gutom, yung takot, yung hirap ng maraming mga tao, at alam ko, lumuha siya. Tumangis siya. At kung nakita lang ng mga tao yung pagluha ni Jesus, sasabihin ng mga tao, talagang mahal na mahal tayo ni Jesus. Talagang hindi tayo iniiwanan ng Diyos. Lumuha si Jesus. Tumangis si Jesus para pahiran niya rin ang ating mga luha. The Jesus who wept will be the same Jesus who will wipe away all our tears. Siya ang ating tahanan. Kapag umuwi tayo sa Kanya, papahiran niya ang ating mga luha, yayakapin niya tayo, pahihintuin ang ating pagluha. Mahalaga pong sagutin ang mga tanong na ito. Nagpapabaya ba talaga ang Diyos? Nasaan ang Diyos? Lalo na ngayong panahon ng krisis. At meron pong sagot sa tanong. Ang krus ni Jesus. Ang luha ni Jesus. At saan po natin ito mararanasan sa panahon natin ngayon? Tayo, ang katawan ni Kristo sa mundo natin ngayon. Tayo ang kamay, tayo ang puso ni Jesus sa panahon natin ngayon. Hiniling ko po dun sa aming mga mamamasan, mga deboto ng Nazareno at mga BEC leaders, na sila po yung maging ministry of charity ng parokya. Dahil nagugutom na ang mga tao, sila po yung lumibot, kasama po ako na namigay ng tulong sa mga tao. Sabi ko sa kanila, kayo yung magiging kamay. Kayo yung magiging puso ni Jesus sa panahon natin ngayon. Alam niyo po, habang naglilibot kami, natatakot din ako eh. Natatakot din po kami dun sa COVID. Pero mas nakakatakot po yung babala ni Pope Francis. Sabi niya,
Baka pagkatapos ng bangungot na to, iiwan ng mga tao ang simbahan dahil sa gitna ng krisis, iniwan sila ng kanilang mga pastol. Iniwan sila ng simbahan. Tatapang-tapangan lang po kami. Ang tapang na ito galing sa paniniwala at pananampalataya. Tayo ang kamay at puso ni Jesus sa panahon natin ngayon. Ikaw at ako, na magtataya ng sarili, na magbibigay ng sarili para maging kamay at puso ni Jesus, para mabuhay si Jesus, para masagot ang tanong, nasaan ang Diyos? Nagpapabaya ba ang Diyos? Kinikwento po ni Doc Sachi, siya po ay isang doktor sa PGH. Sabi niya, kapag doktor ka, sa dami ng haharapin mong may sakit, sa dami ng namamatay araw-araw, sabi niya, maghahalo-halo na yung mga mukha at yung mga alaala. Pero sabi niya, pero sa tuwing may mamamatay, sa tuwing meron kang kakausaping namatayan, sabi niya, totoo yung sakit. The pain is real, sabi niya. The pain is ever new. It is always stabbing. Sabi niya, meron daw isang hindi siya makakalimutan, isang batang may cerebral palsy, nire-revive, nung tumigil yung pagtibok ng puso. Paulit-ulit, paulit-ulit. Sabi niya, pero dumating na yung punto, nagawa na nila ang lahat. At nung tumigil sila ng pagre-revive, niyakap ng mahigpit nung nanay nung bata yung kanyang anak. Sabi niya, anak, pagod ka na ba? Sabi niya, bakit ka sumuko? Si nanay nga hindi napapagod sa'yo. Si nanay nga hindi sumusuko. Sabi niya, hindi mawala sa isip ko nung gabing yung gusto ko nang matulog, paulit-ulit. Sabi niya, pinangako ko, sisikapin kong hindi mapagod. Hindi ako susuko. At ito po ang sagot sa tanong, nasaan ang Diyos? Nagpapabaya ba ang Diyos? Nasa mga taong hindi napapagod at hindi sumusukong magmalasakit, magpatawad, magbigay, magmahal. Sister Maida po ay isa sa mga kolektora namin sa parokya. Kung isang taon, namatay po yung kanyang 12 taong anak na si Kirsty Marie dahil sa leukemia. Sabi niya, Father, pasensya na kayo. Matagal akong hindi nakabalik sa simbahan. Ang sama-sama po ng loob ko sa Diyos. Sabi niya kasi, humiling kayo, bibigyan kayo, kumato kayo, pagbubuksan kayo, humanap kayo, makakatagpo kayo. Sabi daw niya sa Diyos, bakit pa ako nagdadasal? Ikaw din pala ang masusunod, kukunin mo rin pala ang anak ko. Pero sabi niya raw sa Diyos, pero kanino pa ako pupunta? Kanino pa ako kakapit? Si Esther po, nasaksihan niya po yung marahas na pagpatay sa kanyang asawa. Sa harap po ng kanilang bahay, binaril ang kanyang asawa. Sabi niya, kapag ka pala nasaksihan mo yung pagkamatay ng mahal sa buhay, manginginig ka, nagsasama yung takot at yung galit. Kapag ka pala nagkampihan itong takot at galit, sabi niya, parang mauubusan ka ng kakayahang magmahal. Sabi niya, ang tagal-tagal, parang hindi na ako marunong magmahal. Sabi niya, mapagbiro din ng Diyos, isang araw, may lumapit sa kanyang mama, yun pala yung pumatay sa kanyang asawa. Sabi niya, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Naguguluhan ako. Patong-patong na yung kamalasan ko sa buhay. Sabi niya, gusto kong humingi ng tawad. Gusto kong marinig sa'yo na pinatatawad mo ako at kahit anong sabihin mong gagawin ko, kahit anong hilingin mong gawin ko,
gagawin ko para mapatawad mo lang ako? Sabi po ni Aling Esther, pumunta ka dito sa bahay namin araw-araw. Ipagluluto kita ng mga paboritong ulam ng mister ko. Araw-araw. Ipagluluto kita, ipaghahain kita, sasabayan kitang kumain, at ipapadama ko sa iyo yung kakaunting pag-ibig na natira sa puso ko. Noon pong grade 6 ako, dahil nasa ibang bansa po ang tatay ko, ako po yung tagatawag sa telepono. Isang araw, kakamustahin namin siya. At pagtawag ko, ang sumagot sa kabilang linya ay operator at sabi, wala daw doon ang tatay ko kasi manganganak ang misis. Hindi ako makapagsalita kasi katabi ko naman ang nanay ko. Hindi ko naman nakitang nabuntis ang nanay ko. At nung nahimasmasan ako, meron palang ibang pamilya ang tatay ko sa ibang bansa. Ang hindi ko makakalimutan, dahil nakita ng nanay ko na namutla ako, natigilan ako, nung sinabi ko na sa nanay ko, yung sinabi dun sa telepono, hindi ko makakalimutan yung ginawa ng nanay ko. Niyakap niya kaming tatlong magkakapatid ng mahigpit na mahigpit. Tapos isa-isa, hinawakan niya kami sa dibdib at sabi niya, huwag magtatanim ng galit. Huwag magagalit sa papa ninyo. Hindi pwedeng galit kayo sa papa ninyo. Paulit-ulit, hinawakan niya ang aming dibdib. May sagot sa tanong, nasaan ang Diyos? Nagpapabaya ba ang Diyos? Pagkatapos ng mahabang krisis na ito, babalikan natin ang bangungot na ito na naging biyaya rin sa atin dahil sa mga tao na naging larawan ng isang Diyos na hindi nagpapabaya. Sabi po ng isang doktor, nakakatakot ang COVID. And what makes COVID painful? It allows no hugs, no tearful goodbyes. Sabi na yung mga kasamahan ko, they are all heroes. But these heroes, after this crisis, they will not be around to hear our thanks. They will not be around to hear the peal of wedding bells or their child's first word or the sob of a daughter being brought to the altar. Salamat po dito sa mga medical frontliners. Sila po ang sumasagot sa tanong nasaan ang Diyos. Nagpapabaya ba ang Diyos? May sagot sa tanong. Kumikilos ang Diyos. Nangungusap ang Diyos sa mga taong hindi napapagod at hindi sumusukong magmalasakit, magpatawad, magbigay, magtaya ng sarili. Ngayon pong panahon ng krisis, marami po ang naghihintay na makadama ng haplos ng pag-ibig ng Diyos. Sana maipadama natin kahit dampilang. Marami po ang naghihintay na marinig ang tinig ng Diyos. Sana maiparinig natin kahit nabulungan. Manalangin tayo. Panginoon, ngayon higit kailanman, sinusubok ang aming pananampalataya at katatagan. Nababalot ng kadiliman ang buong mundo at bawat isa'y naghahanap ng kaliwanagan, naghahanap ng lunas.
naghahanap ng kasagutan. Sa paghahanap namin, Panginoon, naway matagpuan ka namin. Hayaan mong ang aming mga hinagpis at panaghoy ay siyang magsilbing taimtim na panalangin at maging daan upang mapalapit kami sa iyo. Sa pagkakataong ito, tulad mo noon sa krus, ay hayaan mo kaming dumaing at damhin ang bawat hagupit ng aming pagdurusa upang maramdaman namin kahit kaunti ang iyong naging pagpapakasakit. Hayaan mong magsumigaw kami't magsumamo upang manumbalik kaming lahat sa piling mo. At nang sa gayoy, marinig namin ang malakas mong tinig na magsasabi sa aming, hindi mo kami kailanpaman pababayaan. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. Puon ko ako'y samahan sa dusa kahirapan. Ang sabi ng Diyos aking ililigtas, yaong dapat sa akin, iingatan ko ang sinumang ako'y kikilalanin. Pag sila'y tumawag, ako ay handa. Sila ay pakinggan, aking sasamahan. Bawat isa'y pararangalan. Poon ko ako'y samahan sa dusa't kahirapan. Ako'y nauuhaw. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Pagkatapos nito, sapagkat nalalaman ni Jesus na naganap na ang lahat, ay kaniyang winika bilang katuparan sa kasulatan. Ako'y nauuhaw. Tayo po'y makinig sa pagbabahagi ng pagninilay sa ikalimang wika ng ating Panginoon na ipapangaral sa atin ni Reverend Father Napoleon Sipalay Jr. ng Order of Preachers. Mahalagang pakinggan ang habili ng ating minamahal na malapit ng malagutan ng hininga. Ang pinsan ko, nung bago siya pumanaw, nakausap ng kapatid ko at ang huling wika niya ay pamilya. Napaka-importante sa kanya ang kanyang pamilya. Itong ating pagninilay sa kalimang salita ng Panginoon ay napakahalaga. Ito'y huling salita. Ang sinabi niya na siya'y nauuhaw. Ako ay nauuhaw. Ano ang ibig pakahulugan ng Panginoon? Ang sinabi niya ito sa atin, ako ay nauuhaw. Hindi lamang dito sinabi ng Panginoon na siya'y nauuhaw. Sinabi niya sa babaeng taga Samaria na nakita sa balon, bigyan mo ako ng maiinom. Nagtanong ang babaeng taga Samaria, bakit ka humihingi sa akin ng maiinom? Ikaw ay isang Hudyo, samantalang ako ay taga Samaria. Ang Hudyo ay hindi nagipag-ugnayan sa mga taga Samaria. Ngunit sinagot ni Jesus ang babae,
Ang bawat isang uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw. Ang sino mang uminom ng tubig na ibibigay ko ay hindi mauuhaw, magpakailanman. Ang tubig na aking ibibigay sa kanya ay magiging balon ng tubig na mapapasa kanya. Ito ay bubukal sa buhay na walang hanggan. Sinabi ng babae sa kanya, Ginoo, bigyan mo ako ng tubig na ito upang hindi na ako mauuhaw, ni pumunta pa rito upang sumalok. Sino ba ang babaeng ito? Nakapagtataka sapagkat pumunta siya sa balon upang sumalok ng tubig sa tanghaling tapat. Ayaw niya makita siya ng ibang tao sapagkat ayaw niyang pag-usapan nila siya sapagkat alam niya ang kanyang buhay. Alam ni Jesus na ang kanyang kinakasama ay panglimang lalaki. Naghanap siya ng kaligayahan sa buhay, ngunit hindi niya ito mahanap. Nung makausap niya ang Panginoon at nalaman niya at natanggap niya ang tubig na nagbubukal sa buhay na walang hanggan, para siyang napuno. Yung dala niyang isang malaking banga na walang laman ay biglang napuno. Kaya nga bigla niyang iniwan sapagkat hindi niya na makayanang i-contain sa sarili niya ang pagkapuno niya ng mabuting balita. Tinawag niyang ibang tao na dati ayaw niyang makita at sinabi niya sa kanila ang magandang balita. Dinala niya ang mga tao kay Jesus. Sa buhay natin, kung titingnan natin, baka tayo isa din sa mga tulad ng babaeng ito sa paglalakbay natin. Parang buhay natin isang malaking banga, walang laman. Pinupuno natin ng maraming bagay, kapangyarihan, katanyagan, kayamanan. Alam natin, hindi ito mapupuno kung ito'y walang puwang ang Panginoon. Madaling sabihin ito sa mga matatanda sapagkat marami tayong narating sa buhay, sa mga kabataan. Siguro mahirap itong sabihin sapagkat gusto pa nilang maranasan magkaroon ng pangalan, magkaroon ng posisyon, magkaroon ng kayamanan. Pero magandang isang warning ito sa lahat na kapag ang mga bagay na ito yung mabubuti, ngunit kung wala ang Panginoon, ito'y parang isang malaking banga na walang kahulugan. Nung makilala ng babae ito ang Panginoon, iniwan niya ang banga na walang laman. Sana sa pagkakataong ito, sa pagninilay natin ng salita ng Panginoon, ay mapuno tayo. May isang dasal nung binasa ito sa pangatlong linggo ng itong Kwaresma. May sinabi doon sa prepatio na nawa ang pagbigay ng tubig sa babaeng ito, ang paghingi ng maiinom ng Panginoon sa babaeng ito, ay pumukaw sa atin, sa ating sarili, na parang mga natutulog na apoy na ginising ng Panginoon, apoy na nagmamahal sa Kanya. Ang ating pagiging Kristiyano o pagiging Katoliko, kadalasan, inisip natin, pinili natin ito. Ngunit ang katotohanan ay, ang pagiging totoong Kristiyano ay isang encounter sa Panginoon, isang karanasan. Alam natin na ang ating dinaranas ngayon sa Pilipinas, lalo sa Luzon, sa enhanced community quarantine. Marami tayong mga kapatid na naghihirap at marami tayong mga frontliners na apektuhan. Na sana tayo na inyayahang magdasal at tumulong, stay at home, ay sumunod. Tayo nagpapasalamat sa mga taong sumagot na tumulong sa mga nangailangan sa ospital, sa local government units. Na sana ang bawat isa sa atin ay gumawa na maging totoong tunay na punan ang pagkakauhaw ng mga tao na sa palibot natin. Pangalawa, hindi lamang dito nauuhaw ang Panginoon. Sinabi rin niya, sapagkat ako'y nagugutom at inyong pinakain, ako'y nauhaw at inyong pinainom.
Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Ang pagkain na ibinigay at tubig na ibinigay sa mga nangugutom ay ibinibigay ito sa Panginoon. Ngunit alam ko, lalong-lalo na sa atin na gustong tumulong, lagi nating pinipili ang tinutulungan natin. Mga kapamilya, kamag-anak, kaibigan. Pero ang sinabi ng Panginoon ay tulungan natin ang mga totoong nangangailangan. Nung ako'y nasa mission sa Sri Lanka, meron kaming ginawang desisyon, lumipat kami sa isang Catholic area, doon sa isang Buddhist area. At nung nalaman ng mga Buddhist neighbors namin na darating yung mga Katolikong pare, natakot sila. Sabi, isumbong natin sa ating mga head monks, meron silang monasteryo ng mga Buddhist monks. Darating na yung mga Katoliko, baka i-convert tayo. Kaya nung magsumbong sila sa isang head monk, sabi ng head monk, huwag kayong mag-alala. Mabubuting tao ang mga paring yan. Hindi kayo convert. Kaya simula nun, naging malapit sa amin, lumalapit sila, nagipag-usap. Kahit yung mga tricycle driver doon, ang tawag namin three-wheeler drivers, ay nakipag-usap din sa amin. Kahit yung mga bata pumupunta. Kaya nung malapit na yung December, sabi ng isang tricycle driver na lagi kong kinukuha para mag-drive, sabi sa kanilang salita na, Singhala, Father, Natal da. Ay sabihin nun, Father, Natal, Christmas. Da is, di ba? So, Father, Christmas na, di ba? So, I asked the Sri Lankan na kasama ko, ano yung sabihin nun? Father, Natal da. Sabi ng pare, ay, ano yan, naghihingi yan ng Christmas party. Iko, Father, hindi naman sila Katoliko, di ba? Hindi, sa kanila kasi, sineselebrate nila yung Christmas kasi kanilang neighbors ay Christmas. So, nag-organize kami ng Christmas party at tinawag na yung mga kabataan. Pagkatapos ng Christmas party, nagbigay kami mga school supplies sa mga kabataan. Lumapit yung 3 babaeng bata. Sabi, in broken English, with Singhala, Father, Ingrisi Pulwanda. Sabi, Father, pwede ba English? And dinagdagan niya, Father, pwede po bang magklase tayo sa English? Naisip namin, sa Sri Lanka kasi, konti na nagsasalita ng English doon 17% sa 20 million population. Konti lang. Pero at that time, ang daming narating na natututo ng English. Yung mga kabataan sa aming palibot, may hirap, hindi siya nakakapunta doon sa tuition class kasi babayaran nila yung tuition class. Kaya naisip namin, napakalit ng bahay namin noon, walang lugar. Pero sabi namin, nangailangan mga batang ito, nauuhaw sila na matuto ng English. Sabi ng mga magulang, buti Father, meron tayong klase dito sa English kasi yung mga bata namin, hindi na kahit saan pupunta na sa inyo. At doon ko nalaman na pati rin pala yung mga magulang, mga tricycle drivers, gusto rin matuto ng English. Ako hindi pare para lang sa mga Katoliko. Ako'y pare sa lahat ng nangailangang tao. Sapagkat sinabi ng Panginoon, ang lahat ng nangailangan, ang binibigay na tulong sa kanila, ay tulong na binibigay sa Kanya. Sinabi ni Pope John Paul II, Saint John Paul II rather, Jesus expressed his solidarity with all those in living or dying, healthy or sick, great or small, who are in need, and ask at least a cup of water. Sa ating kalagayan ngayon, sana maging inspirasyon ito, lalo na sa ating mga frontliners, sa mga kapatid natin, nag-alaga ng mga naging biktima ng COVID-19, na sana ang pagtulong nila sa mga may sakit, alam ko, naalala nila yan, ang tulong yan ay binibigay natin sa Panginoon. Pangatlo, ito na yung salitang binitiwan ng Panginoon. Pagkatapos ng lahat, sinabi niya, ako'y nauuhaw. Ano ang gustong sabihin ng Panginoon? Dumating ang pagkakataon, hindi sinabi ng Panginoon na napakasakit na nararamdaman niya. Ang sinabi niya, ako'y nauuhaw. Nauuhaw sa pisikal na tubig, ngunit alam natin, nauuhaw ang Panginoon, lalong-lalo na sa pagbabalik natin sa Kanya. Nung matapos na ang lahat, sinabi ng Panginoon, ako'y nauuhaw. Naganap na
ang gustong mangyari ng kanyang Ama na iligtas tayong lahat. Kaya sa buhay natin ngayon, ito na yung huling pagkakataon na inayahan ng Panginoong bumalik sa Kanya ang sangkatauhan. Nauuhaw siya na bumalik tayo sa Kanya. Sabi nga ni St. Catherine of Siena, Santa Catarina de Siena, ang ating Panginoon daw ay parang mad lover. Gusto niya na bumalik tayo sa Kanya. Hinahabol niya tayo na bumalik sa Kanya. Kahit na tayo makasalanan, hinahanap niya tayo. Hindi siya titigil, hindi siya mawawala ng lakas na hanapin tayo kahit tayo lumalayo sa Kanya. Kaya siguro kung titingnan natin sa ating mga sarili, sa pakikinig natin sa salita ng Panginoon, ako'y nauuhaw, tinatawag tayo ng Panginoon na punan natin ang pagkauhaw ng ating mga kapatid na nangangailangan. Alam ko sa panahon natin ngayon, laging tinatanong sa sarili ko, ano bang may tutulong ko? Nakapagpalubag ng loob na malaman mo ang daming tumutulong na nagbibigay ng mga PPE, mga pagkain sa ating mga frontliners. Tulong sa mga gobyerno, sa mga ngailangan, lalo na sa mga walang makain sa panahon ngayon. Tayo, anong may tutulong natin? Siguro sa ngayon, ang may tutulong natin, yun nga ang encouragement ng aming Master of the Order, si Father Gerard Timoner. Social distancing, stay at home. Sana maplate natin ang curve sa paglaganap nitong COVID-19. At siyempre, alam natin, lagi natin kasama ang Panginoon. Pagdasal natin ang lahat. Kaya nga itong ating pagninilay sa kalimang salita ng Panginoon. Sana ito ay pumukaw sa atin na magkaroon tayo ng apoy ng pagmamahal sa Panginoon. Na sana ibigay natin ang pangailangan ng ating kapwa. Na sana mapukaw ang puso natin na bumalik muli sa Panginoon. Na siyang nauuhaw sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, naging matindi at malabis marahil ang panunuyot ng iyong lalamunan, kung kaya't nabigkas mong ika'y nauuhaw. Ngunit sa halip na tubig ay maasim na pawang suka ang sa labi mo'y pinadantay. Taliwas na taliwas sa tubig ng buhay na ibinigay mo sa babaeng Samaritano at sa aming lahat. Ikaw ang tubig na nagbibigay buhay, ngunit madalas kung saan-saan pa kami umiigib at sumasalok upang punan ang aming pagkauhaw sa pansin, sa karangyaan, sa tagumpay, sa karangalan. Hindi namin nalalaman na ang lahat ng ito'y nag-uugat sa aming pagkauhaw sa iyong pagmamahal. Maraming salamat, Panginoon, sa patuloy ng pagdaloy ng iyong tubig ng pagmamahal. Kailanman, hindi mo ito ipinagkait sa amin. Kami ang may malabis na pagkukulang sa iyo. Marahil, ang iyong pagkauhaw ay pagkauhaw mo sa aming pansin. Kami na halos namulin ng makamundong sistema ng lipunan. Nauuhaw ka marahil sa aming pagbabalik loob mula sa aming gawain masasama. Sa iyong tubig na nagbibigay buhay, matuto rin nawa kaming ibsan ang pagkauhaw ng aming mga kapwa. Silang mga nangangailangan, lalo na sa panahon ngayon ng krisis. Naway mabuksan ang aming mga mata't isipan sa kung sino ang mga tunay na nagugutom at nauuhaw, at magkaroon nawa kami ng sapat na tapang at kakayahan upang sila'y matulungan. Nawa sa bawat mong daing ng pagkauhaw, kami tumugon ng buong buo at walang pag-iimbot, kasabay ng pagkilos para sa aming kapwa,
upang sa gayon kami makarating sa lugar at panahon kung saan rumaragasa ang iyong tubig ng buhay at hinding-hindi na kami kailanman mauuhaw. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. O Diyos ko, ang aking dalangin, ako sana'y iyong tangkilikin. Tuturo mo ang landas ng buhay ko, kaya ay makarama sa piling mo. Pagkat ang mundo nagtutulot ito ng buhay na walang hanggan. O Diyos ko, ang aking dalangin, ako sana'y iyong tangkilikin. Ako sana'y iyong Naganap na. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Pagkasipsip ni Jesus ng suka ay kanyang sinabi, naganap na. Pakinggan po natin ang pagpapakahulugan sa ika-6 na wika ng ating Panginoon na iyahatid sa atin ni Reverend Father Rolando de la Rosa ng Order of Preachers. Magandang hapon po sa inyong lahat. Marahil, pamilyar sa inyo ang lugar sa Pampanga na ang pangalan ay Barrio San Pedro Cutud. Taon-taon, dinadayo ito ng mga maraming turista dahil may mga taong nagpapapako sa krus tuwing Biyernes Santo. Ginagawa nila ito bilang isang panata. Kung tutuusin, talo pa nga nila si Jesus, sapagkat kung ilang beses na silang nagpapako sa krus, samantalang minsan lang itong ginawa ng ating Panginoon. Ngunit ang pagpapapako ng mga taong iyon sa krus ay ibang-iba sa ginawa ng ating Panginoon. Bakit, ikanyo? Sapagkat yung mga taong iyon ay nanatiling buhay. Nakaantabay pa nga ang mga manggagamot upang tiyaking hindi sila mamamatay. Kaya naman pagkatapos nilang may pako sa krus, ang sinasabi nila ay, hanggang sa muli. See you next year. Samantalang nang si Jesus ay pinako sa krus, siya ay namatay. Ang pagpapapako niya sa krus ay tapos na. Hindi na niya ito uulitin. Kaya naman nasabi niya, naganap na, natapos na. Subalit kung ating iisiping mabuti ang kahulugan ng mga salitang naganap na, ating matatanto na hindi lamang pala ito patungkol sa kanyang kamatayan. Naganap na ay nakatuon sa kahantungan ng kamatayan niya. At saan ba ahantong ang kamatayan ng Panginoong Hesus? Hindi po sa hukay, kundi sa muling pagkabuhay. Kaya nga nang sinabi niyang naganap na, ang malalim na kahulugan nito ay natupad na. Natupad na ang kanyang misyon. Natupad na niyang gawaing pinagkatiwala sa kanya
ng Ama. Mababasa nga natin sa Ebanghelyo ni San Juan, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kahit ibinigay niya ang kanyang kaisang-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Namatay si Jesus upang tayo'y mabuhay. Ngayon, sasabihin niyo marahil sa akin, Father, lumang kwento na yan. Ilang beses na naming narinig na isinermo ng mga paring katulad niyo na si Jesus ay namatay upang makamit namin ang walang hanggang buhay na mararanasan doon sa kalangitan. Alam niyo kung ganyan ang pag-iisip niyo ngayon, ang sasabihin ko ay ganito, kulang, makitid ang inyong pag-unawa sa pagpapakasakit at pagkamatay ni Jesus. Nang sinabi niyang, natupad na, hindi lamang buhay na walang hanggan sa kalangitan ang ipinangako niya, kundi ang buhay na minimithi ng bawat isa sa atin. At ano bang buhay yon? Ang buhay na mapayapa, masagana, malusog, maligaya. Hindi sa langit, kundi dito sa mundong ito. Nababasa ko sa inyong mga mata ang pagdududa. Parang nais niyong itanong sa akin, ganun ba? Totoo bang nang mamatay si Jesus, natupad nang minimithi nating buhay na mapayapa, masagana, malusog, at maligaya? Parang mahirap paniwalaan to. Kahit yung mga unang Kristiyanong sumampalataya sa Kanya, ang buhay ay hindi naging mapayapa, malusog, masagana at maligaya. Sa katunayan, halos lahat sila'y nabuhay sa takot, sapagat noong mga panahong yon, ang Kristyanismo ay isang krimen. At ang mahuli ay pinapakain sa mga leon o ginagawang alipin ng mga Hudyo at mga Romano. Natupad na nga ba ang Panginoon ang kanyang misyon? Masdan natin ang ating kapaligiran. Masdan natin ang daigdig na ating ginagalawan. Masdan natin ang ating lipunan, ang ating pamilya, ang ating mga sarili. Alam nyo, tuwing ginagawa ko ito, 3 salita ang pumapasok sa aking isipan. Gasgas, bitin, at bigo. Gasgas na ang ating pandinig sa mga balita tungkol sa patayan, nakawan, digmaan, kahirapan, korupsyon sa gobyerno, pagbaba ng moralidad, pagwawalang bahala sa isa't isa. Gasgas na ang ating mga mata sa panunood ng sine, telenovela at home movies na kadalasan ay tungkol sa pantasya, digmaan, kahalayan, kamunduhan, dayaan at kataksilan. Gasgas na rin ang ating mga damdamin at isipan sa mga nangyayari sa ating pamilya. Di pagkakaunawaan, di pag-uusap, paghihiwalay, mga batang adik sa internet, video games at Netflix, at mga magulang na walang panahon sa mga anak nila. Gasgas na ang ating puso sa labis na takot, agam-agam at pagkabalisa dahil sa mga bagong sakit na kumakalat sa daigdig na walang matakpo ang gamot tulad ng coronavirus na walang habas na nananalanta ngayon sa buong mundo. At hindi lang gasgas ang ating puso at isipan, bitin pa. Sapagat kung may maranasan man tayong ligaya, tuwa o katahimikan, ito'y kadalasang bitin, kulang, hindi nagtatagal at agad napapalitan ng panibagong problema, lungkot, takot o hinagpis. Akmang-akma ang pagsasalarawan ng isang sikat na awitin sa ating mundo. Dito ba ang sulok kong takda sa ilalim ng araw, kung saan kay lalim ng luha, ligayan kay babaw. Kaya naman ang isa pang bumabagabag sa aking isipan na salita ay bigo. Parang nabigo ang Panginoong Yesus, natalunin ang kamatayan, ang kasalanan, ang kahirapan, ang kasamaan, sapagat namamayani pa rin ang mga ito sa kasalukuyan.
Araw-araw, libu-libong namamatay. Ang daming masasama sa mundo na kay ganda ng buhay. Samantalang yung mga nagsisikap magpakabuti ay nabubuhay sa karukhaan at kawalang pag-asa. Kaya naman iniisip ko at marahil iniisip nyo rin, yung ika-6 na wika ni Jesus, naganap na, natupad na, ay parang pinabubulaanan ng mga pangyayari at kaganapan sa ating mundo. Gasgas, bitin, bigo. Alam niyo na makaraang araw, pinag-isipan kong mabuti ang katanungang ito. Fake news nga ba ang sinabi ni Jesus na natupad na ang kanyang misyon? Kahapon, pinanood kong muli ang aking DVD ng The Passion of the Christ sapagkat wala ako halos magawa dahil sa lockdown. Alam niyong naging kontrobersyal ang sining ito sapagkat karumaldumal at karimari-marim ang pagsasalarawan ng mga paghihirap ni Jesus. Nung tinanong ng direktor, bakit ganyan ang ginawa mo? Bakit ginawa mong ganun ang pelikula? Ang sabi niya, alam niyo, ginawa kong ganun ang pelikula upang lahat ng pumasok sa sinihan ay huwag lamang manood sa mga nagaganap kay Jesus. Ibig niyang maramdaman nila ang hapdi ng hagupit ng latigong ilang beses pumunit sa laman ni Jesus. Maramdaman nila ang hirap ng pagpasa niya ng mabigat na krus. Madama nila ang sakit ng pakong tumagos sa kamay niya. Malasahan nilang dura ng mga umalipusta sa kanya. Maamoy nila ang lansa ng dugo na umagos sa mga sugat niya. Sa madalit sabi, ang ibig niya ay sa tuwing maaalala natin ang paghihirap at kamatayan ni Jesus, tulad ngayong Biyernes Santo, huwag tayong umasta na parang nanunood lamang tayo ng sine, na pagkatapos ng sine, walang epekto ang mga pangyayari. We are not spectators. As Christians, He wants us to be participants in the sufferings and death of Jesus. Kaya mga kapatid, kapag inaalala natin ang pagpapakasakit at kamatayan ni Jesus, dapat nating maramdaman na tayo'y kabahagi ng paghihirap niya. Hindi lamang tayo nanunood, dapat maranasan din natin kung paanong mamatay. Ngayon may tatanong niyo, paano naman yan, Father? Magsusuicide ba kami ngayon? Alam niyo, ang tinutukoy kong kamatayan na pakikibahagi sa kamatayan ni Jesus ay ayon sa sinabi ni San Pablo sa mga Corinthians. Ang sabi niya ganito, patayin na ninyo ang mga bagay-bagay sa inyong buhay na makalupa, ang pakikiapid, karumihan, masamang pagnanasa at kasakiman. Patayin niyo ang dating buhay at pagkatao na puno ng galit, paghihinala, pagmumura at pag-aalipusta ng iba, upang kayo'y mabigyan niya ng bagong pagkatao na ayon sa larawan ng Diyos na lumikha sa inyo. Ganyan din ang sinabi niya sa mga taga-Efeso, ibaon niyo na sa libingan ang inyong dating pagkatao na nabuhay sa kahalayan at pagdaraya. At kayo'y babaguhin ng Espiritu sa inyong pag-iisip. Bibihisan niya kayo ng bagong pagkataong nilalang ng Diyos sa katwiran, kabanalan, at katotohanan. Kaya hindi natin maranasan ang ipinangakong buhay na masagana, malusog, masaya, at mapayapa, ay sapagkat ayaw nating patayin at ibaon sa nakaraan at salimot ang mga bagay na nagpapagulo at nagpapalungkot ng ating buhay. Mga kapatid, hindi fake news ang sinabi ni Jesus na natupad na ang kanyang misyon. Nagtagumpay siya, subalit ang katuparan ng tagumpay niya ay mararanasan lamang natin kung isabuhay natin ang sinulat ni San Pablo. Ibaon niyo sa libingan ang iyong dating pagkatao upang bihisan kayo ng bagong pagkataong nilalang ng Diyos sa katwiran,
kabanalan at katotohanan. Alam niyo, may isang doktor na nabasa ko ang kanyang buhay ng mga nakaraang linggo, nangangalang Carlito, dinapuan ng coronavirus. Akala niya ay mamamatay na siya sapagkat kinailangan maipasok na tubo sa bibig niya upang tulungan siyang huminga. Nagkaroon pa ng komplikasyon ng kanyang sakit. Sa kanyang paghihirap, parang nakita niya ang kanyang dating buhay. Laging abala, laging walang panahon sa pamilya. Parang mas mahal pa niya ang kanyang karir, katanyagan, karangyaan kaysa sa Diyos. Sa pagkakataong yun, isinuko niya ang kanyang buhay sa Panginoon. Buong taimtim siyang nagdasal at humingi ng tulong upang mabuhay kasama ang pangakong magbabago na siya. Nang lumabas siya sa ospital nung nakaraang araw, ang kanyang nasabi, parang namatay doon sa ospital ang dati kong pagkatao. Isinailang ako bilang bagong nilalang. Namatay ang katauhan kong ang pananaw ay kadalasang nababalot sa pagmamataas, takot, agam-agam, at walang katapusang pagmamadali at paghabol sa mga bagay na wala naman palang kabuluhan. Para akong sinilang na mungguli at nasabi ko sa aking sarili, hindi na ako ang dating si Carlito. With God's grace, I am never the same again. Naranasan niya kung paano maging bahagi ng kamatayan ni Jesus na humantong sa pagsilang ng bago niyang pagkatao. Mga kapatid, hindi na natin kailangang magkasakit ng coronavirus o corona o COVID-19. Hindi na kailangang may masamang mangyari sa atin upang tularan si Carlito. Ngayon pa lamang, maaari tayong makibahagi sa kamatayan ni Jesus. Ibaon sa libingan ng mga bagay sa ating sarili na nagpapagulo sa ating buhay. Ibaon sa libingan ang ating maling pananaw tungkol sa ating sarili. Hindi natin dapat sabihin, okay lang na magkasala. Tao lamang naman ako. Tayo'y hindi tao lamang. Tayo nilalang ng Diyos na kawangis niya. Kaya may kakayahan tayong iwasto at baguhin ang ating buhay upang maging katulad ni Jesus. Ibaon na natin sa limot ang pagsasabing, bahala na ang nasa itaas, na para bagang nang namatay si Jesus, na malagi na lang sa langit at ayaw na niyang makialam sa atin. Ang Diyos ay wala sa itaas. Siya'y kapiling natin, kasama sa tuwa, dalamhati at walhati, handang mamatay at magpakasakit upang madama lamang natin kahit minsan, hindi pa niya tayo iniwan. Kay hirap magbagong buhay, kay hirap isilang na muli, sabagat ang bawat pagbabago may kaakibat na kamatayan. At kadalasan, mahirap magbago sapagat parang pakiramdam ko, nag-iisa lang akong gagawa nito. Hayaan niyong ibahagi ko sa inyo bilang pagtatapos. Ang isang tulang isinulat ng isang magaling na seminarista sa San Carlos Seminary, si Alex Miday. Alam niyo, kapag binabasa ko ito, parang nagsasalita si Jesus sa akin. Pinapalakas ako. Binibigyan ng lakas ng loob na ilibing na ang dati kong kinagawi ang buhay. Para bang sinasabi niya sa akin, hindi ka nag-iisa, kasama mo ako. Ganito po yung tula niya. Simula pa sa simula ng lahat, bago ka pa isinilang. Magmula pa sa umpisa ng lahat, bago ka pa nagkaroon ng buhay. Bago pa tumibok ng pangatlong iyong puso, kasama mo ako. Bago pa man ang hininga mo'y tumigib sa iyong kalooban, bago pa man matutong mga tuwiran, bago ka pa matutong humakbang, at sa iyong paglakad ay matutong umusad ng dahan-dahan, kasama mo ako. Kung ang mundo mo'y tinuturing kang isang mangmang, inilalantad sa iyong harapan ng iyong kakulangan, huwag kang mabahala. Hindi pa kita nilisan. Sa ikabuturan ng puso mo, doon mo ako tuklasin. Dahil doon makikilala mo, ako ang iyong bahagi. Ako ang iyong sanhi. Ako yung mithi.
Akong iyong gawi, at ako ang sa bawat kasawian o kamalian mo ang magbabangon upang ikaw ay magwagi. Huwag kang matakot na magmistulang tanga. Balutin ka man ng gabundok mong mga haka-haka at bawat lakad ng orasan mo'y tigib ng pagdududa. Pagtatagpuin ko ang mundo mong tad-tad ng katanungan at ang daigdig kong puno ng kasagutan. Ngayon alam kong ang takot sa harap mo'y dumadambuhala. Namamaluktot ang mga tuhod mo sa takot. Huwag kang mabahala. Kasama mo ako, nagdadala ng awa mula kay Bathala. Isa lang ang hihingin kong ibalik mong sukli. Tumalima ka lang sa mga biling ko palagi. Kung minsan ang tingin mo sa akin, tahimik lang na nagmamatyag, hindi totoo yan, sapagkat ako ang tinig ng iyong konsyensya. Pumili ka ng mali, sisigaw ako. Tunguhin mo ang tama, magagalak ako. Nakapako ang sarili ko sa puso mo. Ngayong mahal na araw, habang inaalala mo ang aking kamatayan, alalahanin mo, hindi ka lang isang maninood. Ibig kong madama na kasama kita, handang patayin at ilibing ang dating pagkatao at pag-unawa. Upang sa linggo ng pagkabuhay, babangon tayong sabay. At sa isang mundo, matatagpuan natin ang mas higit at mas tunay. Manalangin tayo. Panginoon, sa gitna ng mga kaganapan ngayon ng pandaigdigang epidemya, ng malawakang kwarantina at matinding krisis, tila nagaganap na rin ang iyong paghuhukom sa amin. Ito na nga ba ang aming napipintong katapusan? Sa krus, binigyan mo ng kaganapan ang lahat ng iyong pangako, ang kaligtasan naming lahat. Naway mamulat kami sa malalim na katotohanan at kahulugan ng iyong pagpapakasakit. Naway mapagtanto ng bawat isa sa amin na ang iyong sakripisyo ay hindi lamang kaganapan ng aming kaligtasan, kundi kaganapan din ng aming pagbabago at pagbabalik loob. Naway mamuhay kami nang naaayon sa kaganapan ng iyong hirap at pasakit. Turuan sana kami ng kasalukuyang krisis na manumbalik sa daigdig na iyong ninais para sa amin, kung saan naghahari ang kabutihan, kapayapaan, at pagmamahalan. Tulungan mo po kami, Panginoon, na mabigyang kahulugan ang kaganapan ng iyong paghihirap sa krus sa pamamagitan ng pamumuhay ng matapat, dalisay, moral, at may pagmamalasakit sa kapwa at sa kalikasan. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. Sana sa paglipas ng bagyo, ang kapiling ko pa'y kayo. Sana sa umaga, madamay ligaya, kahit anong lupit pa ng bagyo. Ngunit dahil nariyan ka, hindi ako mangangamba. Dahil karamay ka, tanaw-tanaw ko na ang pag-asa. Tila may
Tila papayapa ng alon, di na kululuha, di na mababahala, dahil tila titila ng ulan. Di ka man makita, ako'y naniniwala, narito ka kahit umuulan. Ama, sa iyong mga kamay, aking iniahabilin ang aking kaluluwa. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Ang tabing ng templo ay nahati sa gitna, at malakas na sumigaw si Jesus, Ama, sa iyong mga kamay, aking inihahabilin ang aking kaluluwa. Tunghayan po natin ang pagninilay sa ikapitong wika ng ating Panginoon na ihahatid sa atin ni Reverend Father Virgilio Ojoy ng Order of Preachers. Minsan meron akong nabasang 10 Commandments. Pero kakaibang 10 Commandments ito sapagkat ito'y para lamang sa mga 50 years old and above. Sino ba sa ating audience dito ang 50 years old and above? Napakitaas nga ng kamay. Palagay ko, kukunti lang aamin. Pero yung wala pang 50, huwag kayong mag-alala. Darating din kayo roon. Kaya itong 10 Commandments ito, these are for everyone. First commandment, umamin ka na. Marami ka nang nararamdaman. Sakit sa kasukasuan, arthritis, osteoporosis, diabetes, high blood, low blood, gout. Lahat yan unti-unti nang pumapasok sa katawan mo. Kaya huwag kang magkunyaring bata ka pa. Huwag kang sumayaw ng twerk it like Miley, baka mabalian ka ng balakang. Second commandment, mag-ipon ka na ng maraming kaibigan. Kasi sa edad mo, unti-unti nang mawawala yung mga kaibigan mo. Kaya kung marami kang kaibigan, may mawala man, marami pang matitira. May makakabarkada ka pa. Kaya sa halip na kaaway ipunin mo, kaibigan, mas masaya yon. Third commandment, kung may kaunti ka nang naipon, may pera ka na sa bangko, may naipondar ka ng mga ari-arian, enjoy your life, travel, see the world. Na sa gayon makita mo kagandahan ng mundo. At kung makita mo kagandahan ng mundo, alam mo ang mundong ito ginawa para sa iyo ng Panginoon. Magpapasalamat ka sa Kanya. At ang tao nagpapasalamat sa Panginoon, mas malapit sa Kanya. Ngayon kung wala kang naipon, pasensya ka. Mag-mall ka na lang araw-araw. Doon ka maglakad-lakad, malamig doon. Pero huwag ka mag-iwan masyadong maraming mamanahin sa mga anak mo. Baka balang araw, mag-away-away lang mga yan dahil dyan. Ang importante na turuan mo sila mabuhay, maniwala ka. Mabubuhay din mga yan pagka nawala ka. Kasi unang-una, ayaw nilang mamatay. Kaya huwag mo silang alalahanin, kaya nila yan. Fourth commandment, enjoy mo na rin yung mga apo mo. Pero huwag kang papayag na maging full-time babysitter. Kasi hindi mo trabaho yan ng mga anak mo. Graduate ka na dapat dyan. Unless, bayaran ka nila per ora. Yun, pwede yun. Kahit mag-overtime ka pa sa kababantay ng mga bata, okay lang yun. May pang-shopping ka pagkatapos. Fifth commandment, kung gusto mo maging in ka lagi sa usapan, ang una mong pakaingatan ay ang tenga mo. Kasi ang hirap-hirap kapag kinakausap ka, ang lagi mong sinasagot, pakiulit nga, hindi ko narinig. Kasi kapag ganyan ka, mawawalan ka ng kausap, kakapagod ka paulit-ulit. Pero mas importante kasi sa bukas ang tenga mo, kailang bukas ang pananaw mo. Kasi marami mga pagbabago sa buhay. New insights about life, new ways of doing things, new gadgets, new elements of music, culture, and dance. Huwag mong isipin na kung ano yung alam mo nung araw, ay siya na lagi ang tama. Kasi kapag ganyan ka, lagi kang magiging galit. Sa tuwing may pagbabago, magagalit ka. Ano naman yan? Musika ba yan? Ingay-ingay, puro tambol. Hinaan nyo nga yan. Gagalit ka. Bago naman ang cellphone mo, isang buwan nang bumili ka ng cellphone. Lahat ng gusto mo ilagay niya sa cellphone mo, radyo, TV, internet, Facebook, Twitter, apps, games. Lahat ng gusto mo isaksak niya sa cellphone mo.
Siguro kung may cellphone na may refrigerator, bibili ka rin noon. Gagalit ka. Have an open mind. You'll be happier that way. Sixth commandment, tanggalin mo na lahat ng mga bibigat na damdamin sa dibdib mo. Ikaw din. Baka mawalan ka ng dibdib. Sama ng loob, hinanakit, galit, tampo, inggit, pabigat lang sa buhay yan. At your age, what is important is peace of mind and peace of soul. Kaya kung may mga taong nagkamali sa'yo, sinaktan ka, niloko ka, dinaya ka, pinagsinungalingan ka, kahit hindi sila humingi ng tawad, patawarin mo na. After all, ang unang nakikinabang sa pagpapatawad ay yung taong nagpapatawad. Hindi mo ba nahalata? Minsan galit na galit ka? Nangingitim ka na sa galit? Halos umpugtuan ka ng hininga sa high blood? Samantayang kinagagalitan mo, kain ng kain, sayaw ng sayaw. Kaya kung pinatawad mo siya, pareho na kayo masaya, hindi ba? Bakit ka magmumukong sa isang tabi? Forgive. Life is much lighter with forgiveness. Seventh commandment, bawal ng sumimangot. Kasi sa edad mo, ang dami-dami mo ng kulubot. Kung sisimangot ka pa, madadagdagan lalo yan, lalalim pa. Can you imagine yourself? Halimbawa, kapag ka namatay ka, hindi naman natin hinihingi. Kapag ka ibinurol ka, ang kapal-kapal ng makeup na itatapal sa mukha mo, kawawa na may mga kamag-anak mo, baka malang singilin sa kanila. Kaya mas maganda yung lagi nakangiti, mas maaliwalas ang buhay, hindi ba? Eighth commandment, mag-ingat ka na sa kinakain mo. Hindi yung pila ka ng pila sa lahat ng mga buffet. Pati sa buffet sa burol, pumipila ka para makakain ka. Kapag Pasko, kahit ang haba-haba ng pila, ang tagal-tagal mo naghihintay, minsan maiinitan ka ng araw, talagang pumipila ka doon sa Quiapo para makabili ka ng masarap na hamon kahit mahal. Pagkatapos ng Pasko, sa doctor's clinic ka naman pumipila para magpagamot. Kung hindi ka pa titigil, pipilahan ka na sa burol mo, kaya mag-ingat sa kinakain mo. Ninth commandment, humanda ka na sa kamatayan, kasi darating yon. Minsan hindi ka pa handa, dumarating siya. Minsan ayaw mo pa, dumarating siya. Ngunit pakaisipin mo, ang talagang pinaghahandaan mo hindi kamatayan, kundi the life after death. Kaya tayo nagpapakabait, kaya tayo nagpapakabuti, sapagkat gusto natin sa kabilang buhay, magiging kaaya-ayang ating kalagayan. But how do we prepare for death and the next life? Yun ang ating tatalakayin pagkatapos nitong 10 commandments na ito. 10th commandment. Ano nga ba yung 10th commandment? Nakalimutan ko na. Kasi matanda na rin ako, nakakalimut din ko paminsan-minsan. Gusto ko i-focus natin ang ating attention dun sa 9th commandment, dun sa paghahanda para sa kamatayan. Ang kamatayan ay hindi natin maiiwasan. Tulad ng gabi, darating at darating ito sa ating mga buhay bilang mga tao. Si Jesus, na Diyos na naging tao, ay hindi rin nakaiwas sa kamatayan. At sa oras na nag-aagawan sa Kanya ang buhay at kamatayan, namutawi sa Kanyang mga bibig ang mga salitang punong-puno ng pagtitiwala at pagmamahal. Ama ko, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko ang aking kaluluwa. Ang buhay at kamatayan ng ating Panginoong Hesus ay pagtupad sa misyong itinalaga sa Kanya ng Ama. Misyon para sa kapakanan ng mundo, lalong-lalo na ng tao. Ang Kanyang naging buhay ay pagtuturo sa ating lahat kung paano mamuhay bilang mga tao. Sa pamamagitan ng Kanyang salita at halimbawa, ipinakita niya sa atin na hindi magiging ganap ang ating mga pagkatao kung walang pag-ibig sa ating mga puso na nakikita sa pag-alaga at pagkalinga natin sa isa't isa. Tulad ng pag-alaga at pagkalinga sa atin ng Panginoon. Ngayong nanalanta sa atin ang COVID-19, paano natin maipadama ang pag-ibig na ito? Huwag tayong babahin o uubo na walang takip sa ating mga bibig, sapagkat maaring nasa atin ang virus at posibleng mahawaan natin ang ibang mga tao. Kung may agam-agam na maaring nahawaan tayo, huwag na tayong magpakalat-kalat sa kung saan-saan, lalo na sa mga ospital. Yung mga nananamantala
at nagtaas ng presyo ng mga bilihin ay walang pagmamahal sa kanilang mga puso, kundi pagmamahal sa kanilang mga sarili. Naghihirap na tayong lahat, iniisip pa nila kung paano ito mapagkakakitaan. Yung mga inuna pa ang kanilang mga sarili na gumamit ng mga testing kits sapagkat sila'y maimpluwensya at makapangyarihan. Kahit na mayroon pang mga tao na may sintomas na mas nangangailangan ng mga ito, maaring nagkulang din sa pagmamahal. Yung mga namili ng kahon-kahong alkohol na naging sanhi upang wala nang mabili ang iba ay hindi makatao. Naiisip ba nila na pinagkakaitan nila ng proteksyon ang ibang tao? Naiisip ba nila na dahil walang proteksyon, mas marami mga tao ang mahahawa at ang mga nahawang ito balang araw ay makahahawa din sa kanila? Nagkulang na sila sa pagmamahal. Kinulang din sa tamang pag-iisip. Hindi nila sinunod ang mga itinuro ni Jesus tungkol sa buhay, na huwag maging makasarili, na matutong magsakripisyo para sa iba, na isipin din ang kapakanan ng ibang tao, na mag-unawa, magpatawad. Kung atin lamang pakinggan ang mga turong ito ni Jesus at tularan ang kanyang halimbawa, magiging ganap ang ating mga buhay bilang mga tao. Ang kamatayan ni Jesus ay pagtupad din sa kanyang misyong itinalaga sa kanya ng ating Ama. Kailangan niyang mamatay. Kailangan samahan niya tayo sa ating kamatayan upang maisama niya tayo sa kanyang muling pagkabuhay. Upang madala niya tayo sa buhay na walang hanggan. Natupad ni Jesus ang kanyang misyon na nanggaling sa Ama. Nabuhay siya at namatay ayon sa kagustuhan ng Ama. Kaya may karapatan siyang ipagkatiwala sa Ama ang kanyang kaluluwa. May karapatan siyang sabihin, Ama ko, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko ang aking kaluluwa. At alam natin na tinanggap ng Ama ang kaluluwa ni Jesus. Iningatan niya ito hanggang sa muling pagkabuhay. Tayo kaya, sa oras ng pagtatakip silim ng ating mga buhay, masasabi din kaya natin, Ama ko, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko ang aking kaluluwa. Baka pagka sinabi natin yan, makaririnig tayo ng sagot. Ayoko nga. Ayoko ng kaluluwa mo. Puno ng mantsa ng pagkamakasarili. Mantsa ng galit. Dumi ng masasamang balak. Dagta ng kasalanan. Hindi yan pwede sa aking mga kamay. Mga kapatid, may mga misyon din sa buhay ang bawat isa sa atin. Sa pagtupad ng misyong yan, doon magiging karapat-dapat ang ating mga kaluluwa para sa kamay ng ating Ama. Sa pagtupad ng ating misyon, doon natin matatagpuan ang ating kabanalan. Ang kabanalan, ayon kay Pope Francis, ay hindi sa paggaya-gaya natin sa mga taong itinuturing nating banal. May mga taong hindi naman pari o madre, ay daig pa mga madre at pari sa paggugol ng maraming oras sa simbahan. Mas marami pa silang oras sa pagluhod at pagdasal sa simbahan kaysa sa mga madre at pari na nakatira at nagtatrabaho sa mga kumbento at mga simbahan. Napapabayaan na nila ang kanilang mga pamilya. Naglilimahid na ang kanilang mga kurtina at kumot sa bahay
dahil ang ina ay laging nasa simbahan. Hindi ito ang tunay na kabanalan. Ang kabanalan ay ayon sa ating personal na kalagayan, sa ating konteksto. Kung ina at asawa ka, ayusin mo ang pagkainan mo. Gabayan mo ang iyong mga anak. Asikasuhin mo ang kanilang mga pangangailangan. At gampanan mo ang iyong obligasyon sa iyong asawa. Doon ka magdasal sa inyong bahay kasama nila. At sabay-sabay kayong pumunta sa simbahan tuwing linggo. Kung padre de pamilya ka, gampanan mo ang iyong tungkulin sa iyong pamilya. Itaguyod mo ang kanilang mga pangangailangan. Ayusin mo at maging tapat ka sa iyong trabaho. Magagampanan mo iyong misyon at doon mo matatagpuan ang iyong kabanalan. Kung pari ka, ipalaganap mo ang mabuting balita. Magpakumpisal ka, magmisa, magbasbas ng may sakit, kahit sa mga biktima ng COVID-19. Ipadamo mo sa kanila at ipakita mo sa buong mundo ang pag-ibig ng Diyos. Magagampanan mo yung misyon at doon mo matatagpuan ang iyong kabanalan. Kung boss ka sa isang kumpanya, ibigay mo ang nararapat sa iyong mga nasasakupan. Pastol ka nila. Ikaw ang mangunguna sa kanila upang maakay mo sila sa kasaganaan at kapayapaan. Gawin mong pamilya ng Diyos ang iyong kumpanya, kung saan ang lahat ay nagtuturingang magkakapatid, nagtutulungan, at hindi nagsisiraan. Iyon ang iyong misyon. At doon mo matatagpuan ang iyong kabanalan. Kung janitor ka, linisin mo hanggat iyong makakaya ang lahat ng sulok na maaabot ng iyong mga kamay. Kahit walang boss na nagbabantay, ginagawa mo ito para sa iyong kumpanya at para sa iyong pamilya. Ito ang iyong misyon. Nandoon ang iyong kabanalan. Mga kapatid, kung gampanan lamang natin ang misyon natin sa buhay, magiging banal tayo. Magiging kaaya-aya ang ating mga buhay at mga kaluluwa, hindi lamang sa mata ng tao, kundi mas lalo na sa mata ng ating Diyos. At sa oras na pagdating ng takip-silim ng ating mga buhay, masasabi din natin, Ama ko, inihahabilin ko sa iyo, sa iyong mga kamay, ang aking kaluluwa. Mga kapatid, alalahanin natin ngayon ang mga frontliners sa paglaban natin sa COVID-19. Mga doktor na binawian ng buhay dahil sa pag-asikaso sa mga nahawaan ng virus. Dr. Gregorio Macasait III, Dr. Israel Bactol, Dr. Rose Pulido, Dr. Raul Diaz-Hara, at iba pa. At mga mahigit 50 paring namatay doon sa Italia. Alam nila na maaaring mahawaan sila. Alam nila na maaari nila itong ikamatay. Ngunit hinarap nila. Ginampanan nila ang kanilang misyon. Banal sila. Namatay silang nag-isa. Malayo sa mga mahal sa buhay. Walang burol, walang lamay. Ngunit mapayapa sila sapagkat alam nila ang kanilang mga kaluluwa ay hawak ng Diyos sa kanyang mga kamay. Ama ko, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko ang kaluluwa ng buong Pilipinas.
Manalangin tayo. Panginoon, sa gitna ng hirap, sa gitna ng takot, at sa gitna ng iyong pag-aagaw buhay, ipinakita mo kung paano dapat harapin ng bawat isa sa amin ang napipinto naming kamatayan. Inihabilin mo sa Ama hindi ang iyong katawan, kundi ang iyong kaluluwa. Patunay na hindi natatapos ang aming buhay sa mundong ibabaw. Ito'y nagpapatuloy at nananatili matapos ang kamatayan. Patnubayan, akayin, at samahan mo kami, Panginoon, sa bawat takot namin. Takot sa sakit na dulot ng epidemya, takot sa madilim na bukas, takot sa hindi namin nakikitang kalaban. Ngunit ang pinakamatinding takot na namamayani sa aming lahat ay ang takot sa kamatayan. Kamatayan na buong puso at buong tapang mong hinarap. Kamatayan sa krus upang kami ay mabuhay. Kasabay ng paghabilin mo ng iyong kaluluwa sa Ama, inihahabilin rin namin sa iyo ang kaluluwa ng mga mahal naming yumao, pati na rin ang kaluluwa ng lahat ng nagsipagpanaw sa pakikipagdigma sa epidemya ng COVID-19. Sa mga lumaban, pati na rin at higit lalo sa mga pumanaw na walang kalaban-laban, nag-iisa at malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa panahong ito ng malabis na takot at pangamba, sa panahong ito ng matinding pighati, isinusuko naming lahat sa iyo, Panginoon, ang aming buhay. Binuksan ng krisis na ito ang aming mga mata at isip na hindi namin hawak ang aming kinabukasan, na ang aming buhay ay wala sa aming mga kamay. Kaya, Panginoon, kami naman ang sa iyo'y magsasabi at dadalangin. Alisin mo ang takot sa aming mga puso. Pagtibayin mo ang aming pananampalataya. Linisin mo po ang aming kalooban at hilumin ang aming bayan at buong sangkatauhan. Upang sa gayon, buong pagtitiwala naming masambit sa iyong mga kamay, inihahabilin namin ang aming kaluluwa. Amen. Sandali po tayong manahimik upang magnilay. Father, I put my life in your hands. Oh, Father, I put my life in your hands. In the face of all my foes, I am a reproach, an object of scorn to my neighbors, and a fear to my friends. Father, I put my life in your hands. Oh, Father, I put my life in your hands. Let your face shine on your servant. Save me in your love. Be strong, let your heart take courage.
Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipag-adya mo sa sakit na dulot ng 2019 and coronavirus na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmulan ng salot na ito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalangin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Inyo pong natunghayan ang ating taunang pagtatanghal ng mga pagninilay sa huling 7 wika ng ating Panginoon. Maraming salamat po at kami inyong sinamahan na maitawid ang programang ito sa kabila ng ating matinding pinagdaraanan. Sa katahimikan ng ating mga tahanan at sa pansamantalang paghinto ng ating mga gawain, naway naging makabuluhan ang ating pagbabalik-tanaw sa mga tinurang salita ni Jesus sa gitna ng kanyang pagpapakasakit. Bagamat tinaguri ang huling 7 wika, ay hindi po dito natatapos ang salita ng Diyos. Ito po ay nagpapatuloy sa ating pagsasabuhay ng kanyang mga aral. Ngayon, higit kailanman, wala po tayong ibang mapanghahawakan kung hindi ang salita ng Diyos at ang kanyang mga pangako. Naway, patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon sa pagunita ng kanyang pagpapakasakit at tagumpay. Tayo man ngayon ay dumaraan sa matinding pasakit. Tulad ni Jesus, ito'y ating mapagtatagumpayan. Sama-sama po nating ipanalangin ang paggaling ng lahat ng may karamdaman, pati na ang paghilom ng ating mga tahanan, pamayanan, ng ating bayan at ng buong sandaigdigan. At naway magkita-kita po tayong muli sa susunod na Biyernes Santo. At harinawa, dito na po sa simbahan ng Santo Domingo, ang National Shrine of Our Lady of the Holy Rosary, La Naval de Manila. Ito ang Siete Palabras 2020. Sa lawak ng dagat na aking tinatawid, tanging pangalan mo ang siyang laging sinasambit. Hanap-hanap ang pangako ng iyong lambing, inaasam na tuwin ay nasa iyong piling.
saksit ng isang pantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tanggulan kong lagi, lingap mo't yakap. Salamat Maria sa iyong pagtisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksit ng isang bantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tanggulan kong lagi, lingap mo't yakap.